You're kidding, right? Nakangiting ani Abigail Silvestre sa ama. Nang nanatiling tahimik at tuwid na nakaupo si Mr. Alejandro Silvestre habang nakatitig sa kanya. Nawala ang ngiti niya pagkatapos ay napatawa ng malakas. Cut it out. Fine. Nakakatawa na. She raised her two hands in the air in surrender, pero hindi pa rin ito umimik. Noon siya nagpanik. Seryoso ba kayo? Nanlaki ang mga matang pinagmasdan niya, ang seryoso mukha ng ama na ilang segundo. Diyos me, seryoso nga. Hindi malaman ng dalaga kung matatawa ba siya o maiiyak. Iha, come down and sit. No, I will not sit down, Dad. Balalas niya. Then paced angrily around her living room. Let me get this straight. Gusto niyo ako ipakasal sa isang taong hindi ko pa nakikita kahit minsan sa buong buhay ko? That's hilarious. Had her father gone senile? Siguro dapat niyang tawagan ng family doctor nila para matingnan to. That's not true, Iha. You were playmates before you turned 1 year old. Oh, that's great. That makes him my first friend then. Sarkasiko niyang komento. Ano bang klaseng lousy argument yan, Dad? Napabuntong hiningang matanda na kinakulot ng noo ni Abigail. Kahit kailan hindi naman na nasasabihin ng tatay niya, may it be a rape case, the weather, or the latest cellphone model. Napatigil siya sa paglalakad at itinanong, What's wrong, Dad? Concern was etched on her face. Abby, hindi mo pa nakikita yung tao, why not give him a chance? Abigail smiled despite herself. Mabuti naman at okay lang ang tatay niya. Lumuhod siya sa harapan ng Ginoo. Hinawakan ng kamay nito. It had been a long day at pagod na siya mula sa pag-aasikaso ng rape cases sa kanyang trabaho sa isang NGO. Wala na siyang lakas para makipaglaban ng wits and charm, so she dropped the game and went straight to the point. Dad, hindi ko alam kung ano masamang hangin ang pumasok sa isip niyo para maisipan ng ganitong bagay, but tinitigan niya ito sa mga mata. There is no way I'm going to marry this guy. Hindi ko siya kilala. Wala ako nararamdaman sa kanya. He is probably dating someone else too and I also happen to like someone else. God, hindi talaga siya makapaniwala. Alejandro Silvestre had always been on the side of angels and justice. Nakikipaglaban para sa kapatan ng mga inabandona at inabuso mga bata at babae at nakikipagrally laban sa mananampalatang kapitalista. Hindi niya maintindihan. How could this same man wanted such an injustice to his only child? It's not fair, Dad. Sinubukan niyang itago ang hinanakit sa boses. It's not right to force people to do things they don't want to do. Lalo na at malaki ang epekto niyan sa buhay nila. Kayo ang nagturo sa akin yan. She said heatedly. I'm sorry, Abby, but this is your mother's dying wish. Ang ipakasal ka sa only son ng best friend niya. Ang mother ni Sandra at ang mother mo, they were inseparable. This is their wish. Hindi ko to sinabi sa'yo noon because I wanted to spare you for as long as I can. But I have to do this or else, baka hindi ko maharap ang mother mo sa kabilang buhay. Mr. Silvestre closed his eyes and he looked really tired. Kinabahan si Abigail. Nitong nakarang buwan, his father suffered from a heart attack at medyo naging mahina ito since then. Hindi kaya pakiramdam nito'y kakaunti nilang oras ito kaya gusto na nitong tuparin niyang dying wish ng mother niya? You okay, Dad? Sandali lang, tatawagan ko si Dr. Park. Ani at akmang aabotin ng telepono sa ibabaw ng desk. I'm okay, Iha. Hinila nito ang kamay niya. Alam kong hindi to tama pero Abby? She could not believe her eyes. Her father was close to tears. I can't break my promise to your mom. I am deeply sorry. Napamaang siya. I've never asked you for anything before, have I, Abby? She closed her eyes and tried to absorb what was happening. Totoo, kahit kailan walang hiningi sa kanyang ama. Mula nang mamatay ang mama niya, 23 years ago, sila rin nang tumayong ama at ina niya. Ibinuhos ito ang panahon sa kanya at sa pag-aasikaso sa negosyo ng pamilya. Wala itong bisyo maliban sa pagtulong sa ibang tao. He had the Superman syndrome na para bang gusto nito iligtas ang buong mundo. He would never want to harm anyone, especially not his Abigail. She opened her eyes and stared at him. Halos hindi niya makilalang taong nasa harapan niya. Ito ang kanyang si Superman, nakayoko at bagsak ang mga balikat. You can't do this to me, Dad. She was helpless. Abigail, please. Kung sana nasa harapan lang niya ang confident at matapang na ama, magagawa niya makipagtalo at makipagmatigasan. But the image of her old and frail-looking father was breaking her heart. Don't you dare. Don't even think about it, Abigail. This is your life. Sigaw ng utak niya. Yes, this is my life, but he is my father. And the truth is, he is my life. Sagot naman ang kanyang puso. I will think about it, Dad. You will, Iha? Tila natanggalan ng tinik si Mr. Silvestre. Pag-iisipan ko po. She answered dejectedly. Tip number 1. Look like an old maid.
Try to look as unattractive as you can. More often than not, ayaw ng mga lalaki sa mukhang manang. Ikaw man, for sure, hindi rin gusto ng lalaking mukhang manong. Yun ang unang tip na nabasa ni Abigail na article sa isang magazine. It was entitled, How to Turn a Guy Off. Kaya naman she picked a long black skirt and a simple 3/4 blouse to wear on that fateful Saturday night. Pinusod niya ang kanyang long black hair, naglagay ng konting makeup at saka umalis ng bahay. Salamin nila ang kulang pwede na siyang double ng matandang dalagang teacher na kinatatakutan nila noong elementary. Maaga ng 10 minuto na makarating ang mag-ama sa Century Park Hotel. Si Victor Del Fiero ang pumili ng lugar dahil kung si Abigail o ang tatay niya lang masusunod, sa mas murang restaurant sila magkikita. She felt disgusted just by sitting there. Aabuti ng libong halaga ng meal na isang tao sa lugar na iyon, habang sa buong paligid nila ilang pamilyang pinagkakasya ang 100 pesos para panggasto sa isang buong araw. Alam niya, ganun din ang iniisip ng tatay niya. He looked very uncomfortable just sitting there, feeling as out of place as she was. Napabuntong hininga si Abby. Naisip lang niyang ganito talaga kaseryosong ama na ito pa rin ang last wish ng nanay niya para gawin ito. They're late, Abigail said, trying to sound annoyed after 25 minutes of waiting. Pero ang totoo ay natutuwa siya at ipinapanalangin pa nga niyang wag na sanang dumating pa ang mag-amang Del Fiero. Yes, Abby, but they are here now. She stiffened and shut her eyes at the doorway. Sumalubong sa paningin niya ang dalawang lalaki, walking toward them looking like gods from Olympus who just took a day off to try and live the lives of normal mortals. Sa ibang pagkakataon, magugustuhan siguro ni Abigail ang matandang Del Fiero. Sa tingin niya, kasing edad lang ito ng ama at gaya ni Alejandro, Victor was also tall and had an easy smile. Too bad she was determined to hate him and his son. Matangkad ang binatang kasama nito. Siguro mga 6 feet or so, tan complexion, perfectly chiseled features, deep-set eyes. She had to admit he was quite a looker. Well, okay, that was an understatement. He was actually devilishly handsome. But so what? Alam ni Abigail na mas maraming mahalaga kaysa physical attributes ng tao. Hindi niya napansin na medyo napatagal na pala ang titig niya sa lalaki. He caught her gaze and surveyed her from her black hair to her bunched-in heeled boots. Pagkatapos umismid ito, nanlalaki ang mata ng dalaga. Hindi niya alam kung matutuwa ba siya o maiinis, but the better side of her took control. Easy, sabi niyon. This is exactly what you want, to discuss him and to send him running off. Alejandro, it's so good to see you again. Bati ni nakatatandang Del Fiero na makalapit sa kanila. Her father smiled and extended his hand to offer a handshake to these two men who had just arrived. Yes, indeed. Masaya din ako nakabalik na kayo. Alejandro, we deserve more than a handshake. Binigyan ito na maiksing yakap ang kanyang ama. Binalingan siya nito. Well, this must be your Abby. Sino pa nga ba? She wanted to snap but instead, she extended her hand to him for a handshake. Yes, sir. I am Abigail Silvestre. Mahigpit itong ginagap ang palad niya. Has anybody told you look exactly like your mother? Anito? Noon natutuwa siya marinig ang bagay na yon. Pero ngayon nalaman niya na pinagkasundo pala siya ng ina para ipakasal sa kung sino. She felt a sudden hostility toward her. So they say, Mr. Del Fiero? Nasabi niya lamang niya. That's too formal. Call me Uncle Gilbert for the time being while you two haven't tied a knot yet. Nakangiti nitong saad. This is my son, Sander. Son, meet your future bride and future father-in-law. Parang gusto niya magrally ng mga oras na yon. Gusto niyang itaob ang mesa at lumusob na kongreso para maglobby ng bill na iligal ang pakikialam ng mga magulang sa magpapakasal ng mga anak. I am very pleased to meet you, Mr. Silvestre. Abigail? Nakangiti ring bati ni Sander, pero hindi umabot sa mga mata nito ang ngiti. She noted. Shall we take our seats? Si Francisco. Yun na ang cuning Albi. Pagkaupo, sinimulan niyang isakatuparan ang tip number 2 sa article na nabasa. This doesn't apply to all males, pero kadalasan ayaw ng mga lalaki na babaeng sobrang daldal. Sa kasong yun may advantage si Abigail. So, what shall we have? Pinutol niyang sinasabi ng ama. I suggest we skip the meat, Dad, and settle with vegetable salad. Sabi niya as she scanned the menu, she met Victor Del Fiero's gaze directly. Do you know, Uncle, how many people all over the world die of heart attack, high blood pressure, and arteriosclerosis, all of which are associated with eating cholesterol-rich diet, such as meat? No, dear. I'm afraid I don't. Alanganing sagot ng matanda. 3 people in every 4 minutes die of heart attack. Isa naman sa primary cause ng deaths ang high blood pressure pakora sa 277,000 Americans, while cases of arteriosclerosis are reported to increase each year. It's really scary to think what a piece of meat can do to your system.
Sabi naman ng mga kakilala ko, hindi raw ako dapat mag-alala dahil bata pa ako, but I said no. Heart problems can start as early as 2 years old. Tingin ko nga, meat should be blamed in our country at ipromote na lang ang pagkain ng gulay. Come to think of it, wala naman masyado makukuha nutrition sa karne. Oo nga, 100-gram intake of meat can provide 25% of recommended daily intake of protein, 36% of iron and B vitamins, but it only gives about 9% of energy. So siguro nga it is a good source of protein, which yields amino acids. And since our body cannot produce 8 essential amino acids, kailangan nating umasa sa mga protein food. Ngunit hindi lang naman sa meat ang mayroong protein. Tofu for one, it is high in protein too. What's more is that it's low in salt and calories and it's also cholesterol free. As for vitamin B, well, we've got oatmeal, peanuts, corns, tomatoes, fresh vegetable. Sa iron naman, magbilid ka lang sa araw from 7 to 9 a.m. Makakakuha ka na ng iron for free pa. Anyway, di rin naman ganun kasarap ang lasa ng meat. Frankly, I hate the taste of it. Isa pa sa tuwing makakakita ko ng karne, I wonder about the poor animal that has to be slaughtered para lang kainin natin. Have you seen a pig being slaughtered, uncle? Nakakaawa. Ang lakas tumingin ng kawawang baboy. Kung nakakita siguro kayo nun, you would agree with me na hindi rin kakain ng pork or any other meat for that matter. So, shall we order a meat refill then? Nakangiti niyang tanong. Tahimik na tahimik ang mga taong kasama niya. Tanda ng pagkagulat. Sinulya pa niya si Sander. Munti ka na siyang matawa sa itsura nito. He was staring at her na para ba siyang alien na may 2 ulo. Well, my child? Narinig niyang sabi ng matandang Delfiero na makabawi sa gulat. He was smiling at her and there seemed to be an awe in his eyes. Kamukha mo si Melanie, pero pareha kayo mag-isip ng tatay mo. Natatawang bumaling ito sa kanyang ama. Just like you, Alejandro, she has an opinion for everything under the sun, ha? Ibinalik nitong atensyon sa kanya. By the way, Abigail, I'm a vegetarian. Nakangisi ito. Gusto niyang sumigaw. Pakiramdam niya na baliwala lahat ng pinaghirapan niya. Shit! Ilang oras din niyang sinaulong pinaghandaan ng mahabang speech na yon pagkatapos waipik. Dinampot niya ang baso ng tubig sa tabi at ininom ang laman niyon. Calm down, Abigail. Bilin niya sa sarili. Nagsisimula pa lang ang laban. Siguradong mamaya mabubor at maiinis din ang mga yan. Ipinagpatuloy na ng dalaga ang pagsasalita na parang machine gun hanggang sa matapos ang dinner. Kahit na medyo wala ng sense sa mga sinasabi niya, daldal pa rin siya. Hindi niya hinahayaan makasingit sila ng more than 2 sentences. To her dismay, tila natutuwa pa nga yata sa pagdadaldal niya ang matandang Delfiero. Si Sander naman na natiling tahimik, pero manakanakay nahuli niya itong parang nagpipigil ang tawa. Tapos silang mag-dinner at tumiinom ng kape na may tumawag sa phone ni Victor at kailangan itong tumayot lumabas para sagutin ang tawag dahil mahina ang signal sa loob ng restaurant. Pagkatapos si Alejandro na may nagpaalam mapupunta muna sa restroom. Nang maiwan sila, hindi na napigilan ni Sander ang sarili at tuluyang kumawala ang tuwa na kanina pang pinipigil. What's so funny? Abigail asked icily. Mainit talaga ang ulo niya ng mga oras na yun dahil hindi umayon sa gusto niya ang mga pangyayari. Ikaw, sino pa ba? Nakangiting sagot ng binata. At ano namang nakakatawa sa akin? Walang kangiting-ngiti niyang tanong. Tumawa ulit ito. Mukhang lumabas na ang tunay mong kulay ah. Where is the sweet and very polite Abigail who talked endlessly about almost everything a while ago? Napagod na ba siya sa pagpapanggap? It was Abigail's turn to smile, pero matalim ang mga mata niya. At nasa naman ang tahimik at kaming si Sander kanina? Ano nangyari at mukhang dumaldal ka yata? Nawala ang ngiti nito habang mas lumawak naman ang kanya. He paused and stared at her for a long time before saying, It's obvious that you're doing everything to sabotage this night, but as it turns out, parang palpa ka. Hindi mo ginagawa na maayos ang assignment mo. Itinaas nito ang kamay na akmang sasagutin niya ito. Hold it! Huwag kang sisingit. Kanina ka pa nagsasalita, ako naman ang pakinggan mo. Alam mo bang pinalala mo lang ang sitwasyon? My father is pretty old-fashioned pero saludo siya sa mga babaeng palaban at matalino. Tonight, ginawa mo lahat para magmukhang conservative sa pananamit mo at smart dahil sa pananalita mo. Alam mong ibig sabihin nun? You couldn't have been more perfect for my father, even if you tried. Sarcastic ito nakangiti. Ayaw mang aminin ni Abigail pero tama ito. She forced herself to be reasonable. So, what do you suggest? I suggest you tell your father that you would rather jump from a 50-story building than to marry me. Walang gatol nitong saad. Kung hindi lang krimen ng murder, baka sinaksak na niya ito ng tao. Bakit akong kailangan magsabi niyan? Bakit di ikaw? I can't. Siguradong aatakin sa pusong father ko kapag pinilit kong gusto ko. Hindi niya matatanggap na siyang sisira sa pact nila. He said simply,
So okay lang na tatay kong atakihin sa puso't magalit, is that it? She spat. I don't care. Kibit balikat nito. Ikaw ang dapat sumira sa engagement. Abigail was sure her face was betrayed. Kung ayaw ko, hamon niya. He smiled charmingly. Trust me, hindi mo ako matatagalan. Sander pulled over his BMW in front of a famous club in Makati kung saan napagkasundan na magkaibigan na magkita. Binuksan niya ang car door at saka naglakad palapit sa entrance ng club. A blast of loud music and colorful lights welcomed him as he entered. Magto 2 weeks na mula na makauwi siya galing States, pero ngayon lang siya nagkaroon ng oras para makipagkita sa mga high school friends niya. Medyo marami kasi siyang inasikasong business-related affairs bilang pagganda sa formal na pagpapakilala sa kanya as the next CEO ng hotel business nila. Dumagdag pa ang problema sa kanyang fiancé. Napangiti siya nang hindi namamalaya nang maalala si Abby. Nitong mga nakarang araw kasi ang babae at ang kanyang Operation Ruin na engagement ang nagsisilbing main source of entertainment niya. Nagsimula yun nang malaman niyang seryosong amang ipakasal siya sa anak ng best friend ng ina. He only found out about his dear fiancé pagbalik niya galing sa Amerika. Dying wish yun ng ina tandang yakagin at iligay ng kanyang amang langit at impyerno matupad lamang iyon. At first he was livid and determinedly said no. Pero matapos atakin si Don Victor Del Fiero ng high blood at makonfine na ilang araw sa ospital, nang ibabaw ang pagiging anak niya. Hindi halata pero mahal niyang ama. But of course, being the arrogant, selfish, manipulative, cunning and creative person that he was, he turned the problem into a challenge. At doon na nga nagsimula ang Operation Ruin the Engagement, or to be more apt, Operation Ruin Abigail. Lalong lumawak ang ngiti niya dahil sa isiping iyon. Naupo si Sanders sa medyo elevated na bahagi ng bar at umorder ng drinks. He scanned the crowd for a familiar face, pero wala siya nakita. Great! Those scumbags dare to make me wait? Wala pa rin isa sa mga kaibigan niya. Then his mind drifted back to his fiancé. Matapos sa matinding research tungkol kay Abigail Silvestre, nalaman niya ng pinaka-convenient part kung saan niya ito pwedeng atakihin ay sa trabaho nito, right after the dinner. Pinatupad na niya ang operation. Ang first part niyon ay ang padala ng agency nito na sandamakmak na complaint letters tungkol sa pagiging inefficient at irresponsive ng dalaga. Matapos ng isang linggong pamimeste, handa ng second phase kung saan sa tulong ng isang insider, nagawa niyang magpakalat ng chismis sa opisina na masochist at nagpa-abort ng baby ang dalaga. Hindi niya napigilan ng pagtawa ng kaunti sa isiping iyon. I should have been a writer. Puri niya sa sarili. Ang galing kong gumawa ng kwento. Halos nakikita niyang hysterical at galit na galit na itsura ni Abby. Pupusta siya. Isang linggo na lang itatagal ito at susuko na rin ang babae. Kung hindi naman, well, he could still come up with a couple of creative ways to torment her. Abby, hindi mo na dapat isipin yung mga chismis sa office. Wala namang naniniwala dun eh. Automatikong napalingon si Sanders sa pinanggalingan ng boses. Mataman niyang tinignan ng dalawang taong nakaupo sa likod ng table niya. Long black hair, fair skin, petite, confirmed. Fiancé nga niyang Abby na kausap ng lalaki nagsalita. Nakilala niya ito bagaman malayo ang anyo nito sa malamanang naayos ito nung huli sila magkita. Alam ko yon, Belle. Kaya lang hirap na rin kasing hindi maging affected eh. Nginitian nito ang kausap. Hindi nakalagpas sa matala sa sensory perceptor ni Sander ang sweetness ng ngiti ng dalaga. He chuckled to himself. At the age of 27, Sander was already an expert in the art of flirting. At hindi siya maaling magkamali. Abby was flirting with the sky. Mabilis na buo ang isang maitim na plano sa kanyang utak. Tumayo siya tilapitan ng dalawa. Talagang handy kahit sa totoong buhay ang attack your opponent's weakness, business strategy na natutunan niya. Ano sa tingin mong ginagawa mo rito ha, Abby? He demanded harshly na makalapit sa dalawa. Sino? Sander? Nabigla at tila hindi agad siya nakilala ng dalaga. Are you cheating on me? Maras niyang sinaklit ang braso nito. Ano? Hindi pa ba sapat na pina-abort mo ng baby natin? Now what's this? You're cheating on me? Nilugog niya ang balikat ng babae. Pare, you're hurting her. Binalingan niya ang kasama nito. You, stay the hell away from this. I am her fiancé and we shouldn't even have a child by now kung hindi lang tumigil ka. Singhal ni Abby sa kanya. Belle, don't listen to him. May sira yan. Ide-deny mo pa? You too timing. You. Nanilisik ang mga mata. Biglang tumayo ang dalaga at tinila siya palayo sa table. Nakangisi at kontento pinagmamasa ni Sander ang inis na si Abby na pabalik-balik sa paglalakad nito. Komportable siya nakasandal sa isang poste. At labas ng club kung saan siya nila ng overly enraged na dalaga. Ano na? Shoot your fire. He drawled.
Tinapunan siya nito na matalim na tingin pero patuloy pa rin sa paglalakad pagkatapos bigla itong tumigil at tumarap sa kanya. Alam mo, I never imagined na may talo pa lang talagang katulad mo. Who would do such childish things just to piss somebody off? Ilang taon ka na ba, Sander? Are you really this immature? He frowned. Para sa isang taon exposed sa maraming social realities dahil sa trabaho, Sander found this woman very naive. You disappoint me, Abby. Di ba dapat sanay ka na sa mga kagaya ko dahil sa trabaho mo sa NGO? As for being childish, well, okay. Okay lang maging ganon minsan, basta ba naiinis at nagugulo kita. Matamis siyang umiti. She snorted. First, don't call me Abby. Friends ko lang ang pwedeng tumawag sa akin yan. Tinignan siya nito ng diretso sa mata. Mukhang di mo rin ginawa na maayos ang assignment mo. Complaint letters? Masochist? Abortion? Walang kwenta yon. It would take a whole lot more than that to break me. Matigas ang boses nito. Nagkibit balikat lang ang aroganting binata. Fine. I can still come up with more, huh? Creative ways to break you, my dear fiancé. He smirked at her. Then prepare to be disappointed. You can't break me. Hindi ako sasira sa engagement. Sagot nito. Ilang segundo sila nag-glare in contest hanggang sa may marinig silang sigaw sa kabilang side ng kalye. Nang lingon nito ni Sander, nakita niya ang isang batang nakandusay sa tabi ng gutter at nakatayo malapit dito isang malaking lalaki. Akmang babalik na niyang atensyon kay Abby, ngunit bulian ito tumakbo sa kabilang kalye. Bago pa siya makapag-react, nakita na niya rin nakikipagtalo ng dalaga sa lalaki at mukhang pinipigil nitong kulin sa mama ang batang nakandusay. What the heck? Bulong niya. Sander had never seen anyone acted so impulsively and stupidly. Tumindi ang pagtatalo ng dalawa at nakita niyang marahas na tinulak ng lalaki si Abby, kaya involuntaryo nagpahakbang ang mga paa niya papalapit sa mga ito. Ngunit natigilan sa agad na makitang hindi ininda ng dalaga ang ginawi ng kausap. Mukhang naabusan ng pasensya ang malaking lalaki at malakas itong sinampan si Abby. Napamura siya at otomatikong napatakbo patawid sa kabilang kalye, pero dahil sa green light hindi siya agad nakatawid. Nakita niyang nalapitan ng lalaki ang babae at akmang sasaktan muli. Napamura siya ulit at tuluyan ng binaliwala ang traffic light pati ang mga sasakyan. Damn! Hindi ako aabot! He cursed himself na makita ang sinaklit ng lalaki ang braso ng dalaga. Bigla na lang, pumesa si Abby patalikod sa mama at gamit ang braso na kahawak sa braso nito, malakas na inihagis itong lalaki. Bulagta na at medyo namimilipit sa sakit ang huli na humihingal pa nakarating si Sander sa kabilang kalye. Kasalukuyan ang tinitingnan ni Abby ang bata at sinusubukan itong buhatin. Inis na nilapitan niya ang dalaga. What the heck do you think you're doing? Sigaw niya. Nagulat ito sa kanya na para bang nakalimutan yata nitong kasama siya dito kanina. What I'm doing is none of your business. Yeah, sure. Pero you did notice that you could have been seriously injured. How stupid can you get? Hindi siya makapaniwala that she could do such stupid thing. More importantly, hindi siya makapaniwala that she actually made him worry. Well, it was not that he was worried really or that he actually cared. But seriously, kahit naman asshole siya minsan. Okay siguro, asshole siya most of the time. If not all the time still, hindi naman pwedeng tumayo na lang siya ron at panoorin. Nasaktan si Abigail ng mamang yon, di ba? Isa pa, he might be a womanizer pero may pagmamalaki ang never siya nagbuhat ng kamay sa babae and he sure would not tolerate that kung nasa harapan niya. To his utter annoyance, hindi na siya pinansin ng dalaga na parabang non-existent siya. Abala ito sa pagbuhat sa bata. Pinagbasta niya ito habang hirap na hirap dahil sa tangang pastit. Namumula ang pisnging sinampan ng lalaki na tiyak na magpapasa bukas ng umaga. Medyo may dugo din ang labi nito. You're bleeding. Hindi pa rin siya nito pinansin. Cursing to himself, walang kabog-abog na kinuha niya rito ang bata. Hey, ano ba, Sander? Hey, tumigil ka. Inis na sabi niya saka tumabid sa kalye karga ang bata. What do you think you're doing? Ano ba? Habol nito. Dumiretso siya hanggang parking lot pagkawan, binuksan ang pinto sa passenger seat at maingat na inilapag ang bata sa upuan. Get in! Utos niya sa nagpoprotesta pa rin si Abigail. Sander, I'm trying to be reasonable here. You can just go. Ano ba? Singal nito nang hilahin niya tinulak sa pagsakay sa kotse. Saka siya mabilis na lumunan sa driver's seat at mabilis pinandar ang SUV. Halos lumipad si Abigail sa bilis ng pagtakbo na makarating sila ng St. Luke's Hospital. Agad din nasikaso ng mga nurses at doctors doon ang bata pagdating nila. The child suffered from bruises at may internal bleeding din dala na laging pagkakabugbog, kaya naman kailangan ito ng operasyon. May type AB ba sa inyong dalawa? The child needs blood transfusion para sa operasyon, sabi ng doktor kay Abby. Pareho sila nakatayo ni Sander sa hallway ng ospital. Shit! Mura ng dalaga sa sarili. Type A kasi siya.
Doc, pwede ako maging donor. AB ang blood type ko. Lumipad ang tingin ni Abigail sa nagsalitang si Sander. Halos nakalimutan niyang kasama niya nga pala ito. That's good. Come with me and we will run a few quick tests to ensure na fit kang maging donor. Tumango ang gwapong binata at sumunod sa manggagamot na hindi man lang siya nililingon. Grabe ng chismis kay Miss Silvestre, no? Sa tingin mo, totoo kayo may relasyon sila ng head natin? Ang kapalat sama naman niya kung totoo. Kawawang pamilya ni Sir kung nagkataon. Napakagatlabi si Abby nang marinig niya mula sa cubicle ang chismisa ng kanyang dalawang office mates sa loob ng ladies room ng opisina. Na makasiguro nakaalis na ang dalawa, maingat ang binuksan ng pinto ng cubicle saka humarap sa salamin. Nitong mga nakarang araw lalong tumindi ang mga letters at chismis sa kanya. Ang pinakabago nga ay ang pagkakaroon niya umano ng relasyon sa boss niyang pamilyado na. Sigurado siyang si Sandra na nasa likod ng mga iyon, na kaya niyang tiisin ang mga una nitong atake, but this? Huminga ng malalim si Abigail para pahupain ang galit. How dare he? She was seething in anger. Anong karapatan nitong mandamay ng ibang tao sa gulo nila? Hindi sinasadya, sumagi sa isip niya nangyari noong karang linggo nang dinala nila sa ospital ang batang tinulungan nila sa kali ng Makati. Sandra had helped her then, even donated his own blood for the child. Inis na ibinaling ni Abby ang isip sa iba. Hindi siya dapat humanga sa ginawa nitong iyon. Sandra was a mean, chauvinist capitalist pig. Kailangan niya i-focus ang image ng binata sa isang side lang. She could not afford to see gray areas or else she would not be able to fight him. And fight him, she would. Sobra ng ginawa nito. Hindi niya hayaang may madami na ibang tao sa gulo nila. She had to stop him. There you are, Sander. I was looking for you all over the place. Matamis na nganitian ni Abigail ang binata, kasabay ng masuyong paghawak sa braso nito. Pagkatapos ginitian din niya mga kasama nito sa mesa na puro business associates. Sander, who could this lovely lady here be? Hindi nakalagpas kay Abby ang halong Marisha nang titig sa kanya na lalaki nagsalita. Well, what did she expect? Birds of the same feather flock together, diba? Of course, mga kauri ni Sandra nasa party na yon. It was after all the 76th anniversary of Atlantis Hotel. Sa gabi rin yun, formal na pinakilala si Sander as the next CEO of the company. Natural lang na mga kapwa nitong greedy and womanizing businessmen ang naroon. I'm her fiancé, Abigail Silvestre. Nakangiting pakilala niya sa sarili. Oh, is that true? Makahulog ang sinipat siya ng magandang babae mula ulo hanggang paa. Nakatayo to malapit kay Sander. Yes. Kulag-gulat to sa pagdating niya, mabilis itong napatakpan iyon. By now, alam na niya kung gaano kagaling na aktor ang binata. Magalang siyang pinakanala nito sa lahat ng kasama nito. Everyone, this is my bride. Are you enjoying the party, my dear fiancé? He asked her sweetly despite the sharp look in her eyes. He put his mouth close to her ear and whispered, What the hell are you up to, little witch? Abigail chuckled. I'm here to pay you back, with interest, my dear fiancé, he repeated while still smiling. So, what are we talking about here? He quickly turned to the group before the man could come up with a rebuttal. Business, of course. Trina Salvador, heiress of the Salvador Group, which has a chain of supermarkets in the country, and the same woman who was next to Sandra earlier, answered flatly. You mean, you're talking about how you augment your humongous profits out of the blood and sweat of your employees? He said, smiling. He saw Sandra's smile turn into a grimace. What do you imply, Miss Silvestre? Trina did not bother to hide his coldness and hostility towards her. Come to think of it, since earlier he introduced himself as Sandra's fiancé, is now hostile to him. Abby smelled something fishy. Oh, I didn't mean anything. I just think that your company has a big problem, Miss Salvador. As I recall, you have a case with the dolly, right? You are not paying the SSS and PhilHealth of your employees, right? Not only that, you also have a case with the BIR for tax evasion. So I just thought that when you said you were talking about business, you were talking about how you treat your employees despicably. Niloloko nyo at ginagatasan ng sobra mga empleyado nyo, pati na rin ang mga mamamayang Pilipino sa hindi ninyo pagsunod sa batas. That's how you do business, right? Muntik nang mapatawa na malakas si Abigail na makita ang frozen expression ni Sander. Horrified naman ang ekspresyon ng business associates ito. Damn, she was enjoying this. If you'll excuse me. Bago pa matapos si Sander nang sasabihin, pinutol na ito ng dalaga. How about you, Mr. De Leon? Baling niya sa middle-aged man na kasalukuyang CEO ng isang oil corporation. You keep saying that you can't bring down the prices of oil drastically. I wonder why, samantalang ang baba na ng presyo ng langis sa international market. How come kapag tumataas ang oil price sa labas, mabilis pa sa alas 4 na sumusunod kayo?
But if it's the opposite, ang dami nyo ng dahilan. Magkano nga ulit ang profit nyo this year? $27.6 billion. She said disgustedly. My God! And then pinagpipilitan yung loss from other recoveries? Talk about being a scumbag. Is that what you're talking about? If you'll excuse us, my fiancé is not feeling very well. Mabilis siyang hinila ni Sander palayo sa grupo. You're gonna pay for this, he said through gritted teeth as he dragged her away from the horrified group. Abigail Silvestre could not help but smiling. Gosh, ang tagal mula nung huli siyang umiti ng ganito. Nagigilty siya ng konti dahil masyado siyang rude sa mga negosyanteng yun. Ngunit sa kabilang banda, she felt darn victorious. Alam mo ba kung gaano ka-importante yung mga taong ininsulto mo? Kontroladong-kontrolado ang boses ni Sander. Nasa hallway sila sa labas ng function hall kung saan naroon ng mga bisita. Alam mo ba kung gaano kalaking emotional damage ang ginawa mo sa pamilya ng boss ko? Balik niya. This time wala nang ngiti sa mga labi niya. I bet sa tingin mo walang kwenta yun kumpara sa damage na ginawa ko sa business relationship mo sa mga associates mo, di ba? Hindi na niya napigilan ang pagtaas ng boses ng kaunti. I will tell you something, Sander. Wala akong pakialam if you want to hurt me, but don't you dare hurt other people to get to me. Mariin niyang pahayag. Sander merely smiled condescendingly. Oh, how scary! Anong gagawin mo, Abigail? Have you tried googling yourself on the net, Sander? Tanong niya rito out of the blue. What? Gumiti ang dalaga na makita ang confusion sa mukha ng kausap. You should. Magugulat ka sa mababasa mo. What the hell are you saying? My. Heaven ang feeling na makitang natutulilo si Sander Del Fiero. Bumuntong hininga si Abby. Alam mo bang mas mahaba pa sa Vietnam War ang chronicles ng escapades mo sa internet? You should really be careful. Prominent ka. You are rich and all. What's more, you've been to different countries kaya naman pinagpepesan ka ng chismis sa net. Take note, multiracial pa mga nagsusulat tungkol sa'yo. What the hell are you saying? Ulit pa nito. Napalaki ang mga mata ni Abby as she find an exaggerated look of surprise. Hindi mo alam? Well, yung mga babaeng nakasama mo lang naman are so happy having spending the night with you that they blog about their experiences with you. Kulang na lang ilagay ka nila sa Wikipedia under the tag Sexual Experiences, Sander Del Fiero. You should really read their write-ups and comments. It's quite, colorful, she said as if she was examining a marvelous work of art. Prices na nakita niyang horrified look sa mukha ng gwapong binata. Serves him right. Grabe. Hindi makapaniwala si Abigail na ganun karami babaeng na involved dito. If it's any consolation, wala kang video. Well, at least walang nasa net. Anyway, Sander, kasama si Gina Salvador sa mga babaeng nakasama mo, di ba? She smiled. Sa palagay mo, nabasa na kaya ni Uncle Gilbert, ha, Sander? He glared at her. Oh, this was really fun. You dare. Sasabihin ko talaga, gago ka. She hissed. Itigil mo ang chismis sa office ko or I swear, aatakihin ng puso ang almost saintly conservative father mo sa malalaman niya tungkol sa'yo. She glared back at him sa mabilis naglakad palayo. Then she started counting mentally. 1, 2, 3, 4, 5. Sandali! Napangiti si Abby sa sarili na marinig ang pagtawag ng binata. That was fast. Akala niya aabutin ng 10 seconds bago ito mag-give in. It looked like he really cared about his father after all. Mataray niyang nalingon ito. He appeared like a trapped animal. Naglakad to palapit sa kanya. I thought you said I was childish. Ano sa tingin mong ginagawa mo ngayon? Nagkibit balikat lang siya. Minsan kailangan mo i-sacrifice ang ilan sa mga life policies mo dahil may mas mahalagang bagay na kailangan pangalagaan, like protecting other people from being hurt. Oh, I'm sorry kung hindi mo naiintindihan yon. Nakalimutan kong you are a self-centered, uncaring, indifferent, inhumane bastard na walang pakialam sa nararamdaman ng ibang tao basta makuha mo lang gusto mo. She said matter-of-factly. Talagang gusto mong dumaldala, no? Ngilitian niya lamang ito. Talking has always been one of my talents. Gusto mo, gamitin ko ang talent ko sa dad mo? Akmang tatalikod na naman siya nang hiklatin ni Sander ang braso niya. He glowered at her again. Ngunit maya-maya tila sumusukong bumuntong hininga ito. Let's make a truce. Mahina ang suhestyon nito. Pareho lang naman ang gusto natin. Mas okay kung magtutulungan tayo kaysa magsiraan. Seryoso ito. Why should I believe you? Hamon ni Abby na bahagyang tumaas ang isang kilay. I'm a businessman, Abby. Sa business world, it's always better to earn a friend than an enemy, he said dryly. Tilitigan sa nito ng ilang segundo. Maraming dahilan para hindi niya dapat kagatin ang offer ni Sander, but she had this tendency to believe the best in people. Kaya naman mabilis siyang sumasang-ayon dito. Deal!
She offered her hand upang makipag-handshake dito. "Deal," he replied, then firmly took her hand in his. And that was how these two people who could not stand each other became reluctant partners. "Seryoso ka? You buy much junk food?" Disgusted na untag ni Abby nang tinutukoy ang imported chips na nilagay ni Sanders sa shopping cart niya. "Stay the hell away from my food preference." Tinulak niyang muli ang cart at kumuha ng bag of Lays at cans ng Pringles. "This is not healthy at all. You know what? Hindi ako pwedeng tumingin lang ng ganito. You should not eat this junk." "Abby, I appreciate your concern, but I don't need your opinion." Putol niya rito. It was Sunday morning at tapos pa siya nila magkaroon ng kanilang first meeting para i-discuss ang strategies nila sa pag-sabotage ng kanilang engagement. Sa kung anong dahilan they ended up buying groceries dahil wala palang pagkain sa unit ni Sander. "Fine. Kung gusto mong kumain ng mga masirang kidneys mo, go. But at least local junk food ang bilhin mo para makatulong ka naman sa ekonomiya ng Pilipinas." With that, kinuha ni Abby ang mga imported junk food at pinilik sa shelf, saka kumuha ng local chips at pinilit sa mga iyon. Xander gritted his teeth. Kanina pa sila ganito. Halos lahat ng kinuha niya imported products pinilitan ng babae ng mga locally manufactured products. "Why do I have to put up with this? This is my food, my money. And this is your country," agaw ni Abigail. Sa pagbili mo ng imported goods, employees sa ibang bansa ang tinutulungan mo. Kung tutuusin, kapareho lang naman ang quality mostly ng products natin sa kanila. Will it kill you kung Philippine manufactured product ang bibilhin mo at makakatulong ka sa mga employed ng bansa mo? Sincere na sincere ang itsura nito na para bang napaka-unreasonable at napakasama niyang tao dahil mas gusto niya ang spam ham kaysa pure foods luncheon meat. Napapikit si Sander in frustration. This woman is really killing him. "Fine," he said hotly, saka itinulak ang cart. Nang may malapitan silang employee ng grocery. Pabalang na tinanong ito ni Sander kung nasaan ang isang brand ng local toothpaste. Mabilis naman iyong sinagot ng empleyado. Inis na tinulak na ulit ito papalayo ng cart. "Salamat," narinig niyang sabi ni Abigail sa pinagtanungan nila. Nang maabutan siya ay nagsermo na ito. "That's basic manners, you know. You say thank you kapag may taong tumulong sa'yo. You say please kapag may pinapakiusap ka, and you say sorry kapag may nasaktan ka. Hindi ba yun tinuro ng tatay mo?" Medyo may inis sa boses ng dalaga. Sander could not believe it. Ito pa ngayon ang may ganang mainis? "Pasensya na. Unlike your father who seemed like a very dedicated and hands-on father to you, ang tatay ko'y masyadong busy sa negosyo namin at halos hindi ko siya nakikita nang lumalaki ako." He spat. "Oh!" Hindi niya inaasahan ang tono ng boses ito. It was apologetic. He didn't like it. Tatoong halos wala ng oras sa kanya si Victor mula pagkabata, but he sure did not want anyone pitying him for that. Sinabi nilang iyon for sarcasm. Isa pa, he did not want any other emotions other than genuine malice and animosity sa pagitan ni Abigail Silvestre. There should not be any concern sa pagitan nila. Dapat plain business lamang ang meron sila at yun ang isasabotahe ang kanilang engagement. "I'm sorry. I didn't mean to say that." Apologetic pa rin ang boses ito. "You say sorry kapag may nasaktan ka." Narinig na ulit sa isip ang sinabi nito kanina. He did not like this. "What's with the look?" Sander asked suspiciously. "Nothing." Tanggi ni Abby habang tinutulungan ng lalaki na ayusin ang biniling groceries sa kitchen cabinet nito. "You are a terrible liar. Alam mo ba yon?" he said dryly. Hindi na iwasan ni Abigail na tingnan ito as if she was hurt. Napailing lang si Sander. "Fine," sabi ni Abby. "It's just that it's creepy being here sa pant mo pagkatapos sa mga nabasa kong article sa net tungkol sa'yo." She shuddered in a mix of disgust and disbelief. "Look, I don't mean anything bad, pero yung mga sinulat ng mga naging girlfriends mo, they are so detailed. It's so shocking. And being here kinda icks me out thinking na ginawa niyo yun dito. It could have been right here, at this counter." Natigilan siya na makita nakakalokong ekspresyon ng binata. "What?" Namumula niyang tanong. "You have a very creative imagination." Lalo siyang namula. "Well, I can't help it. Saan planeta ka ba lumaki? You should know by now na at least 75% ng mga nababasa mo sa net ay hindi totoo. Ano ba yung mga sources mo? Chismis lang, di ba?" Patuloy ito sa pag-ayos ng groceries. "Yeah, pero bakit takot kang malaman ng dad mo? Di ba ibig sabihin lang nun totoo yung iba ron?" Natigilan ito. Bingo! Bingo! Napangisi si Abigail. "Alam mo, Sander, ang dali mong basahin." He glared at her. "Una, hindi ko girlfriend sa mga yon. Those are women I spend a night or two with. Ang relasyon ko sa kanila purely physical, and I never pretended it to be otherwise.
Sa simula pa lang sinasabi ko na agad ko anong gusto ko at kung anong kaya ko ibigay. I never sweet talk to anyone, and I never led any woman on thinking that they could get anything more from me. I never lied to them. Pangalawa, I never bring women to my residence. Kapag ginawa ko, iniisipin nila that there's something deeper to what we have. Kaya itigil mong pag-i-imagine mo ng kung ano-ano sa loob ng pad ko. This place is clean. Nagkibit balikat lang si Abigail. What? Walang sarcastic remark? Kinuha ni Sander ang take-out food nila sa restaurant kanina at nagkain sa mesa. Well, sinabi mo nga, those women knew what you wanted and what you can only give. At pumayag sila. Sa impression ko sa mga article na sinulat nila, mukhang ganun nga ang setup ninyo. So they're not really bitter about it. I suppose that's their choice, kaya ano namang sarcastic remark ang pwede ko ibigay ron. Malalaki na sila. Alam na nila ang ginagawa nila. Wait, aren't you the almighty queen of morality? Ang champion ng righteousness at defender ng justice? Naguguluhan pero sarcastic pa rin ang tono ng boses ng binata. Naniniwala ako sa free will. I respect people's choice as long as hindi yun tumatapak sa rights ng iba o nakakasakit ng iba. Sa kaso niyo, sa tingin ko, wala namang nasaktan. It was consensual. Pareho kayo may sapat na kapasidad para magdesisyon para sa sarili niyo, so wala akong masasabi doon. I may think morally improper ang setup ninyo, but that's my belief. Hindi ko pwedeng i-impose ang belief ko sa iba. One of the most important thing is respect, and I should respect others' preferences given, of course, sabi ko nga kanina, na hindi naman natatapakan sa rights ng iba at hindi ka nakakasakit na ibang tao. Yeah, I heard you. Dugtong ni Sander. Naayos na nila ang mesa at umupo na para kumain ng lunch. How come hindi mo respeto ang preference ko sa pagkain at pinilit mong locally manufactured goods ang bibilhin ko? Binuksan ng binata ang canned soft drinks at pinasa kay Abigail ang canned pineapple juice. You really should not drink much sodas. Walang redeeming factor na makukuha sa pag-inom niyan. Unhealthy talaga. Saad ang dalaga na tila hindi narinig ang tanong niya. Hindi napigilan ni Sander ang pagtawa. There, ayan ka na naman. Sabi mo, respect other preference. Ano to? Nagkibit balikat ng si Abby. Kinuha ang binili nitong maliit na box at ipinatong sa mesa. Akin na yung lid ng soft drink can mo. Pwedeng gamitin yan sa paggawa ng wheelchair. Ilagay mo rito, ha? Tinanggal nito ang lid ng canned pineapple drink nito at nilagay sa box. Hindi kita pinilit na bumili ng locally manufactured goods. I merely advised you. Nagsimula nitong kumain. Napailing na lamang si Sander. So, eto ang plano. My father loves intelligent women pero malakas pa rin ang pagiging conservative niya. Against siya sa abortion, artificial birth control, divorce, sa premarital You knew that? Bulalas ni Abby. Yet you had all those escapades? Napatigil siya na makita ang matalon na tingin ng binata. Napangiwi lang siya. Okay. Sorry. Tao lang. Sige na. Go on with the plan. Talk about divorce at premarital, at sabihin mo na agree ka doon. That should take my father off. Imporma nito. Matamis nang natian ni Abigail si Victor Del Fiero habang nagpe-playback sa isip niya mga pinag-usapan ni Sander noong araw na iyon on how she could change his father's mind with regards to the engagement. Kailangan daw muna ma-turn off sa kanyang matanda. Nakaupo sila sa mahabang mesa sa dining room ng Del Fiero Mansion. Nandoon sila ng sariling ama para mag-dinner sa bahay ng mga ito. So, Uncle, tawag niya sa tatay ni Sander habang siniserve sa kanilang appetizer. Ano pong stand niyo sa reproductive health bill sa Congress? Tila nagulat sa tanong niya, pero nagawa pa rin ibahagi ang opinyon. Well, I'm a devoted Christian, Iha. Kaya naturally, I am against artificial birth control. Hindi natin kailangan yon. Pwede namang natural method ang gagawin ng mag-asawa. Mahina akong paliwanag nito. Pero Uncle Gilbert, natural method requires a lot of patience. Kailangan na matinding disiplina at pagtitimpi. Don't you think it's quite unreasonable to ask these things sa mga tao who work so hard every day? I don't want to sound condescending, pero para sa mga taong grabe ko magtrabaho, it's like a way to relieve stress. It's very difficult na pigilan yung urge na yun at i-impose sa kanila na maghintay. Don't you think so, Uncle? Well, Iha, kasi coupling is for procreation. It shouldn't be a way to relieve stress. Nagpatuloy ito sa pagsubo ng soup. It's for procreation noon dahil Christians were persecuted kaya kailangan magparami. Pero ngayon that's not the case. I don't think we need to procreate that much anymore, especially sobrang lumulobo ng population natin. Halatang uncomfortable ng tatay ni Sanders sa conversation. Pasimpleng salilya pa ni Abigail ang binata. Nasa ekspresyon nito ang, Go on, you're on the right track. Akmang may sasabihin pa siya pero nauna na si Mr. Del Fiero. Alam mo, Iha, you might be just right. May admiration sa ekspresyon ng mukha nito. Sabay pa silang muntik mabulunan ni Sander. What the?
Mabilis siyang tumingin ulit sa fiancé. Nasa mukha nitong mensaheng, "Go on. Sige lang, keep on talking." He even nodded a little for reinforcement. Ibinalik niya ang tingin sa dad nito. "What about premarital sex, uncle?" Mabilis niyang usisa. "Well, tell me about your opinion, Iha. I'm sure your thoughts are very enlightening." Nilingon nito ang kaibigan. "I really like talking to your daughter, Alejandro. She makes me see perspective that I never even considered before. She is really bright." Nakangiti ito. Helpless na nagkatinginan sina Sandra at Abby. "Your father is determined to love me even if I'm the devil incarnate," Abigail said exasperatedly habang nakaupo sa sofa sa living room ng pad ni Sander. Ibinagsak niya ang katawan sa tabi nito at inabot sa dalaga ang canned pineapple juice. Sabay nilang binuksan ang canned drinks nila at sabay rin nilang nilagay ang lid nito sa box sa bilhin ni Abigail noon. Para nakaprogram siya na magustuhan ako no matter what. Angal ulit ito. Totoo yon. 3 linggo nang lumipas mula nung una na lang pagplanuhan ang pagsabotay ng kanilang engagement at kung ano na rin ang mga sinubukan nila. Ginawa na ni Abby ang halos lahat ng alam nilang ayaw ng ama ni Sander, pero walang epekto. Sander's father agreed with everything she said at nakahanap nito ng excuses sa mga uncouth behavior ng babae. "Mabuti pang dad ko, medyo na-turn off na sa'yo with all your talks about business and profits. Nakakita mo ba how his face turned sour sa pagiging hardcore capitalist mo?" Sabi niya saka uminom ng pineapple juice. Bumuntong hininga si Sander. "Pero it's not enough kung dad mo lang matuturn off. Kailangan pareho sila. Hindi sisirain ni Tito Alejandro engagement kung determinado pa rin ang dad ko." Sa pagkakataon yun, sabay sila napabuntong hininga. "Tama ka. My father is programmed to like you no matter what. Tatanggapin ka niya kahit ano ka pa. Para lang tuparin ang pangako ni mommy." Napatingin si Abigail sa kaharap. Ano ba yung narinig niya sa boses ito? Was it bitterness laced with sarcasm? Well, yun talaga. Our dads love our moms very much. She said in a matter-of-fact tone. Yeah, love them so much to the point that there's little space their own kind in their hearts to love anybody else. Natigilan siya sa comment ni Sander. Tinignan niya ito. There was cold and defiant look on his face. "That's not fair, Sander. Mahal din nila tayo," she replied. "Nagkibit balikat lang to. Siguro sa kaso mo, but that's not the case with my father." Kaswal ang pagkakasabi nito na para bang nagkukomento lang tungkol sa weather. Lumagok to ng beer mula sa kanahawak. "The only person my dad loves is my mother. He only loves me dahil anak ako ng babaeng mahal niya." Abby smiled. "Alam mo, sa tingin ko, kaya hindi naman ang kaso ko eh. Laging sinasabi ni daddy na kamukha ko raw mommy. I guess totoo yun. Looking at the pictures of my mom." Lumapad ang ngiti niya. "You should see our house. Kahit saan ka tumingin, may picture niya." Tinignan niya ang binata at tatigilan. Sander did something she had always thought he was incapable of doing. Ngumiti ito. It was not a smirk, yung sarcastic smile na naging trademark na ni Sander, o yung practice dancing smile nito na ginagamit ng binata para pagtakpan na maitim nitong balak. The unguarded and genuine, and for some reason na hindi niya maintindihan, it felt painful for Abigail. "Lucky for you." Anito as he looked away from her. "Your dad likes to look at you and be with you because in a way, nakikita niyang mommy mo sa'yo. Iba naman sa kaso ko eh. Ayaw ko makita ng tatay ko. Masakit para sa kanya na makita yung mga bagay na naiwan ng taong mahal niya. Yung lahat ng pictures sa mommy ko, tinanggal niya sa bahay. Niayaw niyang pag-usapan si mommy. Ganon ang klase ng pagmamahal niya. He loves my father to the core that knowing that she is gone is just too painful for him." Napailing ito. "I never want to fall in love that hard." Seryoso, ang gwapo mukha ng binata. Uminom ulit si Abby ng Diyos saka pinag-isipan na sinabi nito. "Alam mo, opposites talaga tayo." She said softly, "Ako, I want to experience falling in love that hard, even if it means going through all those pains. Gusto ko na maka-experience sa maraming intense emotions. Yun ang point of living, di ba? To feel or else you merely existed." Tumawa si Sander. Naikisimangot naman ni Abby. Tama bang pagtawanan siya when she was all serious here? Asshole. Ani rito sa isip. "You really are the most idealistic person I've ever met. Sometimes I wish I can also think the way you do." Nakangiti pa rin to. This time his smile was friendly and playful. Hindi na maiwasan ni Abby mabura ang simangot sa mukha niya. "Why not try?" Kiwit balikat na rito. This time his smile was friendly and playful. Hindi na naiwasan ni Abby mabura ang simangot sa mukha niya. "Why not try?" Kiwit balikat na rito. Nakangiting umiling naman ang binata. Inunat ni Abby ang mga kamay niya at binasahin ng konti, and on his lips right now was wistful, unguarded, and genuine.
And for some reason hindi niya maintindihan, it felt painful for Abigail. Lucky for you. Anito as he looked away from her. Your dad likes you. Look at you and be with you because in a way, nakikita niyang mami mo sa'yo. Iba naman sa kaso ko eh. Why not try? Kimit balikat na nito. Nakangiting umaling ang binata. Inunat ni Abby ang mga kamay at minasahin ng kaunti ang leeg. Muscle pains? Narinig niyang tanong ni Sander. Yeah. Sa orphanage kasi ginawa yung birthday ng isang kaibigan namin kahapon and we played with the kids. Tumawa siya na maalala mga kakulitan ng mga bata roon. Sobrang hyper ng mga bata. We played all day long at nabigla yata mga katawan ko. Let me help you. He reached for Abby's shoulders and started massaging them gently. His fingers adeptly stroked the sore and tense muscles for her neck and shoulders. Wow, you're good. Napayuko siya para bigyan pa ng access ang kamay nito. Saan ka natuto nito? My elementary teacher told us that massaging is a good way to relieve stress. I tried to learn some more sa mga books noon. Why did you want to learn? Don't tell me bata ka pa lang. Perverted ka na and you want to use massaging to turn girls on. Aray! Hiyaw niya nang diinan ng binata mga daliri sa balat niya. I did that for my father. He said icily. Sorry, to naman di na mabiro. Natatawang aniya. Ipinagpatuloy nito ang pagmamasahe sa balikat niya. Napatingin si Abby sa mga airplane figures na nakasabit sa isang side ng siling ni Sander. Hey Sander, mahal ba niyang airplane figures na yan? Si Nicholas kasi yung bata na nakita natin sa Makati. He was sent to a home and I was assigned to him. He said he wanted to be a pilot at marami rin sa mga bata sa home na yon ang gusto maging piloto. So I thought I could give them something like that sa Pasko. Yeah, mahal yan kasi custom made. But if you want my spare parts pa yata ako dyan, i-assemble ko lang and I'll give it to you for a low price. She snorted. Kala ko pa naman free na. Si Sander ang nag-snort. Wake up, Abby. Wala nang free ngayon. Mabuting at bibigyan ka ng discount. Abby rolled her eyes. Why do you have that many airplane models anyway? May spare parts ka pa. Pati may trucks and battleship models ka rin sa kitchen. May fixation ka ba sa toys or something? I wanted to be a toy designer. Patuloy lang ang paggalaw ng kamay nito sa balikat niya. Ilang segundo silang natahimik. Kung hindi mo itatanong kung bakit hindi ako naging toy designer? Si Sander. No, I already know the answer. Simpleng sagot niya. At ano naman yon? Nawala akong sariling desisyon at tinayaan ko lang ang dad ko na magdesisyon para sa future ko? Bumalik ang sarcastic at defensive mode nito. Naghibit balikat lang si Abby. No, I think you did that simply because you love your father. Natigilan to. Their gazes met. I'm right, diba? Smug siyang umiti dito. He just snorted again at ulit ang pagmamasahe sa balikat niya. Whatever, he said. Akmang kukunin ni Sander ang lata ng spaghetti sauce na made in the Philippines mula sa shelf ng grocery store at ilalagay sa cart niya na biglang matigilan siya. Napapikit siya at napabuntong hininga. Nagmulat pagkatapos ay tinignan ng mga produkto nakadisplay sa shelf. He gave out a sigh again bago tinuloy ang pagkuha doon sa locally manufactured sauce at inilagay sa cart. He was somewhat exasperated about himself. It had been about a month and a half simula nang choose sila ni Abby and by now, halos parang narinig na niya sa ulo niya ang boses nito, pestering him sa tuwing bumibili siya ng kahit na ano. Alam din niyang hindi titigil ang boses ito sa ulo niya hanggang hindi niya yun sinusunod. Damn that woman! Pati utak niya na-invade na at doon na siya ninanag. Naghibit balikat na lang siya at pinag-isipan ng todo ang maliit na dilema na yon. Pumunta naman siya sa section ng drinks at kumuha ng maraming lata ng pineapple juice para kay Abby. Dahil madalas sila nagmi-meet para sa pagpaplano ng mga strategies, she would usually go to his bed kaya nasa isip niyang preferences ito sa pagkain kapag namimili. Strange. It's like having a girlfriend. He muttered to himself. Nagpatuloy siya sa pagkuha ng mga kailangan na mag-ring ang cellphone niya. Hello? Tanong niya agad sa kabilang linya. Sir Sander, si Manang Lisa po ito. Ang daddy niyo po kasi inatake sa puso kaya sinugod na po namin siya sa St. Luke's Hospital. Pinanlamigan siya ng buong katawan. Sige, pupunta na ako. Mabilis niyang ibinulsa ang telepono at mabilis na naglakad palabas ng store. Iniwan na niya ang cart at ang mga bibilhin dapat ng mga groceries. The heart attack was due to stress. Mukhang maraming inaalala ang father mo. May problema ba sa kumpanya ninyo, Sander? Napamasahin nilang binata sa noo habang kausap ang family doctor nila sa pasino ng St. Luke's sa labas ng kwarto ng ama. No, Doc. Walang problema sa negosyo. I think iba ang pinoproblema ni Dad. Sagot niya. Well, if that's the case, may magagawa ka pa para iusin yon? Sobrang pag-iisip at pag-aralang kinakapagod niya sa ngayon. Try to relieve that.
Tinapik na matandang manggagamot ang balikat niya at naglakad na palayo. Humigit siya ng hangin bago pumasok sa silid ng ama. Mataman niyang pinagmasdan to sa kinahig ang kama. His father looked tired. Kumuha si Sander ng silya at nilapit iyan sa tabi ng kama at naupo. Hindi siya tanga. Alam ni Sander kung anong gumugulo at nagkukos ng strain at stress dito. It was him and his engagement. Sa palagay niya nasa-sense ng matanda ang pag-ayaw nila ni Abigail doon. Inaalala nitong hindi nito matutupad ang pangako sa nanay niya. It's always because of her, diba, Dad? Kausap niya rito kahit alam niyang hindi naman ito naririnig ang sinasabi niya. All your pains, all your happiness, it's always because of her. Malamlam ang mga mata ng binata. Naiiyak pa rin ako kapag naalala kong isang scene yon sa movie na An Affair to Remember. Napanood ko rin na ilang beses pero naiiyak pa rin ako kapag pinapanood ko ulit. Wala sa pagkakatayo sa tapat ng pinto, sa labas ng hospital room ng ama, narinig ni Sander na tumawa si Victor Del Fiero. You're mean, Uncle? How could you laugh at me? Seryoso ko. Maingat na binuksan ni Sander ng kaunti ang pinto at pinagmasa ng ama at si Abby na masaya nag-uusap. Nagbabalat ng mansanas ang dalaga habang may hawak na libro ang kanyang ama. A faint smile crosses lips. Mabilis ang recovery ni Victor at malaking dahilan iyon ay si Abigail. Palagi itong dumadalo sa tatay niya at mukhang gusto nito na palaging kasama ang dalaga dahil nalilimutan nito ang problema. Higit pa ron talagang comforting ang presence ng babae. Hindi rin niya alam kung bakit hindi niya tinuloy ang pagpasok sa silid o kahit ipaalam sa dalawang naroon siya. Tahimik lang na pinagmasdan niya ang mga ito. Yes, Iha, alam ko. You are just too sweet. Alam mo ba, ganyan na ganyan din ang mama ni Sander? She cries at sappy old movies sa ilang libong beses niyang napanood. Nakangiti pa rin ang kanyang ama. Pagkatapos sa isang pamilyar ekspresyon, ang dumaan sa mukha nito. That painful and heart-wrenching expression was all too familiar to Sander. He had seen that countless of times in the past, whenever his father would hear or see anything even remotely related to his deceased mother. Nang makita niya iyon, lumamlam din ang mga mata niya. You know, Iha, I never got to talk much about Sander's mother with him. Malungkot pa rin ang mga mata nito. Iniiwasan ko kasi pag-usapan namin si Luisa. Talking about her is very painful for me. Ayoko makita ni Sander ang lungkot ko dahil alam kong mag-aalala lang siya. Natahimik ito na ilang segundo bago nagpatuloy. I have not been a very good father to him. I've been too engrossed in my own pain. Tapos ngayon pinipilit ko pa siya dito sa engagement. I know he must resent me. That's not true, Uncle. Abigail smiled kindly to the old man. Sander loves you, she said with utmost simplicity and conviction, rivaling that of a saint. Hindi ko alam ang issues niyo ni Sander pero I'm sure mahal ka niya, Uncle. It's as clear as daylight. Ang totoo, I was moved by how much he loves you. This may sound rude and blunt pero si Sander is not exactly the most wonderful person pero alam ko, Uncle, when it comes to you, lumalabas ang pinakamagandang side ng pagkatao niya and that's beautiful. Napapikit ang mga mata ng matanda na tila ninanamnam ang bawat salitang binitawan ng dalaga. Ginagapit ang mga kamay ni Abby pagkatapos ay dinampi iyon sa mukha. Her palms as if her hands offer salvation for his hidden. Thank you, Iha. Thank you. He continued holding his fears and guilt. Maingat na sinara muli ni Sander ang pinto. Thank you. Seryosong-seryoso mukha ni Sander habang kausap si Abigail sa loob ng kotse nito. Inihatid siya nito mula sa ospital at ngayon nasa tapat na sila ng bahay ng dalaga. Abby brushed off the serious atmosphere with a smile. Welcome, Night Sander. Akmang lalabas na siya na magsalita ulit ang binata. What do you want? Untag nito. Napakulot na noo si Abigail. Ang alin? Help people unconditionally. Bakit mo to ginagawa? Nanatiling nakatingin ng binata sa harapan ng sasakyan. Walang dahilan para tulungan ako makarecover si Daddy. Walang dahilan para i-google mong oras mo sa kanya. We're not exactly friends and I wasn't exactly very nice to you either. Lalo na yung una, hindi mo kailangan gawin to. If I was in your place, I won't. Umupo ulit ng maayos si Abigail sa passenger seat. People help other people because they needed help. Kailangan pa ba na ibang dahilan maliban doon? Anitong para bang obvious yun? Napatawa to lang sarcastic. That's just so naive and stupid. Even his tone was sardonic. Napamaang si Abigail. You mean I'm stupid? Naghibit balikat lang si Sander. Sometimes. Talaga nga naman. Akmang babanatan niya ito ng derisive remark pero nagsalita ulit to. But thanks to your stupid kindness, my father is doing very well. Tinignan siya nito at ngumiti ng payak. Salamat, he said sincerely. Muli napamaang si Abigail. Pagkatapos napailing na lang sa kanap at tawa ng kaunti. Si Sander lang may kakayang bagoy na emosyon niya nang ganito kabilis. Walang nakilala niya ito, lagi na lang siya sinusurpresa ng binata.
1 minute he was infuriating her, then saying things that stirred her emotions on the next. He could make her feel repulsed, sometimes sad, then smiling, even laughing kagaya ngayon. Is this your way of expressing gratitude? You really have a funny way of doing things sometimes. Napailing na lang ang dalaga. Sige na, night. Lumabas na siya ng kotse nito at pumasok sa loob ng bahay. All the while, nariiling siya habang nakangiti. Ano pare? Kamusta ng problema mo sa fiancé mo? Tinitigan ni Sander ang nagtanong na si Inigo, isa sa malalapit niyang kaibigan mula pa nung high school. Why are you interested? Balik tanong niya saka uminom ng beer. They were sitting in their usual spot sa loob ng kanyang favorite bar sa Makati. Siya, si Inigo at si Carl. Wala lang. These last days kasi mukhang sobrang busy ka kasamang fiancé mo. So is there any progress? Lumapit sa kanilang waiter. Nilapag ang iba pang order nila sa mesa. Hindi sinasadya na tabing ito ang isang bukas na bote ng beer at tatapon yun sa mesa. Uy, ano ba? Sita ni Inigo. Mabilis nakatayo sila Sander kaya hindi sila nabasa sa serbesa. Sir, sorry po. Pasensya na. Mabilis kumilos ang waiter para imisin ang natapon nito. Ano ba? Gaano ba kahirap ang mag-serve ng beer? Ninigo. Awat niya sa kaibigan. What? Asik nito sa kanya. Sorry po talaga, sir. Hindi maganda ugaga ang waiter sa pag-ayos ng mesa. Yeah, you should be sorry. It's okay, sige na. Papalitan ko na lang yung beer na natapon. Agaw ni Sander sa sasabihin pa ni Inigo. Sige po, sir. Sorry po ulit at salamat ho. Nagmamadali nang umalis ang waiter. Thank you rin. Sagot niya rito. Ano? Inosenteng tanong niya na mapansin ang kakaibang tingin ng mga kasama sa kanya. Sa lalong kalituhan niya nagtawanan ng mga ito. Ma'am, ano nakain mo? Si Carl. Sa ating tatlo ikaw may pinakamalalang temper. Normally you would have blown off sa nangyari. Baka nga tinawag mo pang manager. Nakangisi pa rin ang dalawa. That's an exaggeration. Tanggi niya. Hindi you've always been the perfectionist. Hindi ka tumatanggap ng pagkakamali ng iba. So ano nangyayari sa'yo? Napatitig si Sander sa bote ng beer niya. Tama ang mga ito. Ganoon nga ako galing nga. But somehow this last days naging madali na sa kanya naintindihan ang maliit na pagkakamali ng ibang tao at wag nang palakin pa ngayon. He shrugged. Maybe I am maturing. Yeah, right? Nagtawanan ulit ang dalawa. Hindi na ito pinansin ni Sander. Sa halip na padakontihin niya sa bandang entrance ng bar at nagulat siya na makitang pumasok si Abigail roon. Napangiti siya instantly dahil doon. Automatiko ring palayo sa dalawang kasama. Wala akong ginagawa. Pa-innocent effect niya. I thought we're not supposed to sabotage each other, and you telling them that I'm your fiancé qualifies as sabotaging my chances with Adam. Pinamewangan siya ng dalaga. Sinimangutan naman niya ito. What do you like about him? He's not even that good looking. He said along with his trademark dry tone. Hindi niya pinansin ang pandidilat ito at nagpatuloy. He looked like a wimp. Isa pa, I was under the impression that you're exactly fond of the Burgess style. Pero ano to? Bakit dalawang beses na kita nakikita rito? And with him? Iritadong dagdag ng boses sa utak niya. Humigit ng hangin si Abby. Halatang nagtitimpi lamang ito sa kanya. Nandito ako dahil may free pa si Sevi. And since birthday niya, I want to celebrate it with her. The last time I was here, it's because... Teka nga. She glared at him. Nang ma-realize ang ginagawa. Why should I explain myself to you? Indignant ito. Stop annoying me. Inistong tumalikod at iniwan siya. Frustrated na pinagmasa niya ito na maglakad palayo. Pagkatapos napahigpit siya ng hangin saka mabilis na hinabol si Abby at tinagip ang braso nito. Galit ka ba? Frustration was in his voice. Oh no, I'm not mad. In fact, I'm very happy. Tuya nito. I'm sorry. Oh sure, you always do. Anong sabi mo? Shock was on Abigail's face. Tama ba narinig ko? Nagsorry ka? Nandoon pa rin ang gulat sa ekspresyon nito, like he just did the most unbelievable thing ever. Hindi tuloy maiwasan ni Sander lalong mairita. Then unexpectedly, ngumiti ito sa kanya. Well, since you apologize, I guess it's okay now. Apology accepted. Nakaalis na ito. See ya! Bago pa siya makasagot. He just stared at her like a complete idiot. Pagkatapos napailing na lang. How could she be so mature and yet so childlike? Napabuntong hininga si Sander, saka bumalik sa table nila ng mga kaibigan. Gayunpaman kusang napadako ang mga mata niya sa table na kinaroroonan ni Abigail. Muling bumangon ng iritasyon niya habang pinapanood ang matamis na ngiti ng dalaga kay Adam. He felt his insides tighten. Hindi ngumingiti ng ganoon sa kanyang babae samantalang siya ang fiancé nito. Sander, if looks can kill, kanina pa nakabalagta at tugan yung lalaking yon. Matalim niyang tinignan na nakangising si Inigo.
Hey, cool lang. Don't get mad at us. Natatawa pa rin ito. Hindi ako galit, he said, saka tinungga ang beer at padabog na binagsak ang bote sa table. Nagkatinginan ng sina Carl at Inigo. Okay to. International NGO ito kahit siguradong mapupunta sa tamang pera mo. 500 pesos lang a month. Sander, makapagpapakain ka lang ng bata. You should try it. Kinumbinse ni Abby sa binata habang patuloy sa paglalakad palabas ng grocery store sa loob ng mall. Hindi ka talaga nauubusan ng ipapagawa sa akin, ano? Angal ni Sander. Hey! Uy! Ingat! Maagap na hinawakan ni Sander ang braso niya bago siya muntikan bumangga sa isang wooden post. Watch where you're going! Under renovation ng mall kung saan sila nag-grocery, kaya may mga wooden posts here and there. Exposed pa ang ginagawang ceiling. Naglakad na sila papuntang parking lot nang itanong nito. So, ano nangyari last night? Napakunot noon lang si Abby. He was avoiding to meet her eyes. Anong meron last night? Balik tanong niya. Nung birthday ni Sevi, umalis kayo agad. Saan kayo nagpunta? Hindi pa rin siya nito tinitingan ng diretso. Naghibit balikat na lamang siya. Oo. Nalasing kasi agad ako dun sa tequila. Ang tapang pala nun. Kaya umuwi na ako. Nakakahiya nga kay Sevi eh. Buti na nga lang nandun si Adam. He took me home. He's really sweet. Abigail smiled sweetly nang maalala yon. Napansin niyang sumimangot ng si Sander, saka mabilis sa naglakad. Hey, why are you so grumpy all of a sudden? Natigilan si Abby na mapatingin sa kisame. Nanlaki ang mata niya na makita ng isang bahagi niyon ay papabagsak. Instinctively, gumalaw ang katawan niya. Sander! Everything happened so fast. He was just walking, annoyed and irritated at Abby dahil sa kwento nito tungkol kay Adam. Pagkatapos narinig na lang niyang sinigaw nito ang pangalan niya. The next thing he knew, may tumulak sa kanya at may naramdaman siyang bumagsak mula sa ceiling ng mall. Then he was on the ground at si Abby na nasa tabi niya ay unconscious at may dugo sa ulo habang may mga kahoy na nakadagan pa sa lower part ng katawan nito. Sander was sure. Heart stopped breathing. What the hell were you thinking? Abby flinched sa pagsigaw ni Sander. Saving your life as I remembered. Inisling sagot niya. God, may problema talagang taong to. Ito na nga ang sinagip, ito pa may gana magalit sa kanya. A simple thank you would have been more appropriate. Pero hindi at the moment na magmulat ng mga mata si Abby matapos mag-wear off ang painkillers na binigay sa kanya ng doktor sa ospital. Sigaw ang narinig niya mula kay Sander. She was still lying on the hospital bed and there he was, towering above her like some almighty God. Did I ask you to save me? He spat. Mukhang napatitig si Abby rito. Wala sa sariling humigpit ang hawak niya sa bedsheets ng kama. Well, sorry ha. Pasensya na. Napakatanga ko at kusang gumalaw ang katawan ko na makita ko mababagsakan ka ng plywood. You really are stupid. You're the most stupid person I've ever met. Nagpanting talaga ang tenga niya. She would not put up with this. Definitely not. Sino ba to sa akala nito? Fine. Singhal niya. You know what? I've had enough of this. Pwede ba iwan mo na muna ako? Don't do this again. Nagulat siya nang bigla siyang hawakan ni Sanders sa magkabilang balikat. His eyes looked deadly serious. What? Promise me you won't do this stupid thing again. Anong? Don't let yourself get hurt para sa ibang tao. Huwag mo rin gagawin to, naiintindihan mo ba ako? He was gripping her shoulders, a little too tight. His tone was also threatening na para bang sinasabing, disobey me and you will be sorry. Uli na namang nairita si Abby. Isa sa mga hindi niya kayang itolerate ay ang dominance at hindi tamang power balance. Sino ka ba sa akala mo para sabihin ako kung anong dapat kong gawin? Nobody tells me what to do. If I want to save a stray cat from being run down the streets, I will even if I get it hit myself. Pwede ba huwag mo ito diktahan? No one has the right to do that. Marahas siyang tinanggal ang kamay nito sa balikat niya. They glared at each other. Kitang-kita ni Abby kung paano nagtiim ang bagang ni Sander sa matinding pagpipigil ng galit. But she could not care less. Freaking dictator, womanizer, chauvinist, capitalist. Napasoklay ang binata sa buhok nito, then glared at her some more sa kapadabog na lumabas ng silid. Wala pang 10 hakbang ang nagagawa ni Sander palayo sa kwarto ni Abigail na mapahinto siya. Napahawak sa noong binata. He was still shivering sa magkahalong galit, inis, relief at frustration. Umupo siya sa beach, sa tabi ng dingding. He was still shivering. Ano ba nangyayari sa kanya? 3 beses pa lang niya naramdaman ng ganito sa buong buhay niya. Noong 2 beses na sinugod sa ospital ang kanyang ina at ama, nga ang makita niya si Abigail sa sahig with blood on her head. Nasuklay niyang muli ang buhok ng mga daliri. Malala lang niyang muli ang aksena, pakiramdam niya hinahalukay ng sikmura niya. That really scared the hell out of him.
Kahit na nang malaman niya na hindi seryoso ang nagiging injury ng dalaga, just remembering how she looked, unconscious and bleeding. Gosh, this is not good. Bulong niya sa sarili habang minamasahe ang noo. Sa isang parte ng kanyang utak, isang kahindik-hindik na realisasyon ang unti-unting nangingibabaw. Definitely not good, he hissed. Sander kicked the door of the hotel room closed and proceeded kissing Trina Salvador senseless. Sander, anas ito habang tinatanggal ng polo niya. Minulat niya ang mga mata at tinignan ng babae. Napakaputi nito, kagaya ni Abigail. May gusto rin siya sa mga babae na medyo may kulay ang buhok. Abigail's hair was raven black. He also much preferred women with full lips, and Abby's lips were a little too thin. Gusto niya iyong voluptuous. Si Abigail masyadong unnoticed ang curves. She looked more like a child. Petite, small chest, big mouth. She is demanding. She is stubborn. She is nosy. She is annoyingly straight-laced. She is Abigail. Napapikit ng marain si Sander at tinitigil ang ginagawa. Napaupusi sa gilid ng kama. Napahawak sa ulo. Abigail, Abigail, Abigail! He gritted his teeth. What's wrong? Narinig niyang untag ni Gina. Sinubukan ni Sander ibaling ang lahat ng atensyon sa ginagawa ng babae at hayaang malunod ang sarili sa sensasyong dala nito. Ngunit sa kanyang malaking pagdismaya, all he could think of at that moment was that Abigail would probably never touch or kiss him like this. Hindi napigilan ni Sander mapatawa ng sarcastic sa kanyang sarili. Oh yeah, talagang nakakatawang lahat ng to. Kung sana nga lang dito sa kanya mismo nangyayari. Napailing siya. Trina, I'm sorry, I can't do this. Iralis niya mga kamay nito sa katawan niya. Tumayo mula sa kama at nagsimula na magbihis. What do you mean? Naguguluhang napatinig to sa kanya. What's the meaning of this? Yeah, yun nga din ang tanong ko. Sarcastic siya napangiti sa sarili. Bagaman may ideya siya sa kung anong sagot doon, mamamatay muna siya bago niya aaminin ang dahilan. Nitong 7 araw na hindi niya nakikita si Abigail, pakiramdam niya masisira ang ulo niya. Kahit saan sa tumingin, naalala niya ito. Kapag nag-grocery siya, naalala niya ito. Kapag nagbaba siya ng dyaryo at nakakita ng balita tungkol sa rape, abandoned children o employee maltreatment cases, naalala niya ito. Kahit makakita lang siya ng pineapple juice, somehow one way or another sumasama lagi si Abigail sa electrical waves ng utak niya. Napabuntuhan niya ulit si Sander at napamasahe sa noo. No, he would never admit the reason. Definitely not. Hindi niya aaminin ang dahilan kung bakit sa tuwing sinusubukan niyang makipagtalik sa isang babae this past few days, pumapasok sa isip niya ang pagkakaiba o pagkakapareho ng babaeng kasama kay Abigail, and thus ruining everything. He would stop at second base because he could not stand the reverberating thoughts of Abigail swirling madly in his head. No way in hell would he ever admit the reason behind that. I am really sorry, Trina. I have to go now. Apologetic niyang sabi rito. Wait! Hindi niya narinig ang sasabihin nito dahil lumabas na siya ng kwarto. Pumasok siya sa elevator, isinindalang noo sa malamig na pader niyon. Ano bang dapat niyang gawin? Sa pagnanais sa sagipin ng sarili, napagpasya niyang wag muna magpakita kay Abby. Ngunit simula nung araw na iwan niya ito sa ospital, 1 linggo na siyang nasa mode. Narinig niya ang nagre-ring ang cellphone niya. Kinuha niya yung natakita ang pangalan ni Alejandro Silvestre. Kinabahan siyang bigla. It was already past 12 midnight. Bakit tumatawag sa kanya sa ganitong oras? Tito, sagot niya rito. Sander, I'm sorry to bother you this late pero pwede ba akong humingi ng pabor? Si Abigail. Ano po nangyari kay Abigail? He blurted out bago pa mapigilan ang sarili. No, it's not like that. Nasa office pa kasi siya ngayong gabi. May tinatapos pang trabaho. I was just a little worried. Gabi na kasi wala siyang dalang sasakyan so kung hindi sana makakaabala sa'yo, pwede bang pakisundo mo siya? Hindi niya aaminin pero talagang bumilis ang heartbeat niya. Sure, Tito, he said calmly. Thank you, Iho. I really appreciate it. Makakahinga ka ng maluwag knowing that someone is with her. These last days kasi, she seems a little tired and weak. Ang dami kasi niyang trabaho. It's okay, Tito. Salamat ulit, Sander. Tinapos nito ang tawag. Pagkabukas ng elevator, Sander found himself walking his fast forward to the exit. He felt his blood rushing in his body. He was going to see her. Siyempre, ginawa niya lang to para tulungan si Alejandro Silvestre, kaya hindi ito maaaring ituring na pagsaway sa rule number 1 niya, which was, avoid seeing Abigail Silvestre. Isa pa, gabi na talaga at may injury si Abigail kaya tama lang na may sumundo rito. It was not like excited siyang makita ang dalaga or something. No, definitely not. Bilis na niyang lalong paglalakad. Nang matapos si Abigail ng report sa case tungkol sa isang rape victim na kasalukuy nasa pangangailaga ng kanilang agency,
She found her mind wandering back to that irritating person who had not been showing himself or even calling her for 1 week now. Sumimangot siya na maalala ang taong yon. So what kung ayaw nitong tumawag? So what kung ayaw nitong magpakita? Yeah, she did not care. Tumayo siya mula sa kanyang office swivel chair at nag-stretch ng kaunti habang naglalakad-lakad sa maliit niyang office. Ngunit maya-maya napatigil din. Huminga siya ng malalim. Ano bang problema ng taong yon? Wala naman siyang ginawang masama rito para iwasan siya, di ba? Piliksi niya ang ulo sa umupo sa mesa niya. Kinuha niya ang sandwich na kanina pa nakapatong sa table at sinimulang kainin yon. Pero ibinaba rin matapos sa isang malaking kagat. Strange. Yun ang unang pagkakataong naglasang goma lahat ng pagkain para sa kanya. Kasalanan talaga ito ng lalaking yon. Salamat sa visit na yon. Upset ang sistema niya sa pag-iisip na baka nga may nagawa siyang mali para hindi dito gustuhin makita siya. Tumungga siya ng tubig mula sa bote na mineral water na kasamang nakapatong sa mesa niya. Did I really do something wrong to upset him? Tanong niya mula sa sarili makalipas ng ilang segundo. Sa maikling panahong nakilala niya si Sander, kahit paano confident si Abby na sabihin hindi itong tipo ng tao na bigla na lang nagagalit ng walang dahilan. If anything, he was the most rational person she had ever met. He was very businesslike. May rason lagi ang lahat ng actions nito. Kaya't sigurado siya may dahilan kung bakit ito nagalit sa kanya. Pero ano nga? Napabuntuhan niya ang dalaga. Masyadong mababaw yung rason na nagalit ito nang todo dahil sa ginawa niyang paglalagay ng sarili niya sa alanganin noong ililigtas niya ito. To completely ignore her like that was just too much. For the end time, napabuntong hininga ulit siya. Dapat pa siyang mag-sorry? Nagring ang cellphone niya. It was already past 12 sa pagkakaalala niya. Isang tao na nakilala niya ang walang modong nang iistorbo at tumatawag ng ganitong oras ng gabi sa kanya. Mabilis niya iyong sinagot. Yes? There was excitement in her voice. Hey, it's me, Dara. Oh, Dara. Dilig na dilig ang disappointment sa boses niya. Kinausap niya na ilang minuto ang babae tungkol sa mga last-minute details ng small gathering nilang high school classmates bukas ng gabi. Pagkatapos, may kumatok sa pinto niya at kailangan niyang tapusin ang tawag. Abby, tapos ka na dyan? Tuloy ka na lang sa function hall. Nandun na ang lahat, ang nagpapapak. Ani Adam, na nagbukas ng pinto at sumilip sa office niya. Oo, tapos na ako. Papunta ka na ba doon? Sasabay na ako. Inayos niya ang ilang papel sa mesa, saka lumabas ng office at sumama rito, papuntang function hall. Abby was laughing and talking at Adam's joke as they walked down the corridor toward the function hall when her eyes caught a familiar figure. Napangiti siya na malawak na masigurong si Sandra ang kausap ni Sevi sa tapat ng pinto ng function hall. He was smiling while talking to her friend and Abby thought it was a good thing. At least good mood ang lalaki. Sandra, Natigilan siya ng lingunin nito. Kitang-kita ni Abigail kung paano nawala ang ngiti nito na magsalubong ang mga paningin nila. The smile froze on her lips. So he was not happy to see her after all. What are you doing here? She asked wearily. Sa halip na masiglang pangungumusta, yun ang lumabas sa bibig niya. Tumigas ang ekspresyon sa mukha nito. Bakit di ba ako welcome rito? Nag-aako sa ang tono nito, pero hindi na yun binigyang pansin ni Abby. She was not in the mood to argue. What do you need? Tanong niya, walang buhay. Your father is worried sick about you, so I'm here to fetch you. Walang emosyon ang boses nito. So it was only because of her father, ha? Ano pa nga bang inaasahan niya? I'll stay here. Marami pang trabaho dito. Tatawagan ko na lang si Dad. You can go. Adam or Sevi can take me home. Ani ang dito tinitingnan sa mata. Tuloy hindi niya nakitang tumalim ang tingin nito at the mention of Adam's name. I am staying too. Lumipad ang tingin niya rito. Sinabi ni Sevi kulang daw kayo sa volunteer so I'll stay and help with the packing. Lahat sila abala sa pag-asikaso ng relief operation nila para sa mga typhoon victims sa Central Luzon at talagang kulang sila ng tao. Yet she found herself unwilling to let him help. You can't. Sabay niya sana rito pero pumasok na ang binata sa loob ng function room. Abby, it's okay. Dagdag din siyang manpower. Isa pa magpapak lang naman siya ng relief goods. Naghibit balikat sa Sevi saka sumunod sa lalaki. She could not believe it. Na-charm na rin ba si Sanders Sevi? To think na piniliwanag din niya sa kaibigan ang sitwasyon nila ng binata noong gabi ng birthday nito when they met him in the bar and restaurant. Oo nga, Abby. We really need a hand here. Pabayaan mo na. It seems harmless. Pag-second emotion naman ni Adam. Pero... Abigail, tawag na isang kaopisina nila mula sa kabilang end ng corridor. Patulong naman dito oh. Tinatapos ko yung logistics para sa operation natin next week. Tinapik niya ni Adam sa balikat. Sige na.
Sabi nito pagkatapos ay nagtuloy na rin to sa function hall. Inis na tinapunan niya ng tingin ang loob ng function hall, nakita niya mula sa kinatatayon niya sa tapat ng entrance. Ang lokong Sander feeling at home na kaagad. Nakikipagtawan pa ito. No, the right time was flirting sa mga kasamahan niya. Natapos ng ilang segundo ng that glare dito. Inis na tumalikod siya at pinunta ng isa nilang kaopisina. You know how to play ice hockey? Wow, ang cool naman. I suck at balancing kaya kahit rollerblades hindi ko kaya, much less ice skating. Halatang nagpapakit ang boses ng babaeng kausap ni Sander. No, it's not that difficult. Really? Can you teach me? Ahem. Malakas sa sambit ni Abigail para kuhanin ang atensyon ng lalaki at ang teenager na volunteer na sa pag-aakala niya ay pinsan na isang office mate niya. Tapos na silang magbalot ng relief goods at pauwi na sila. Abby, ready to go home? Kaswal na tanong ni Sander sa kanya. Ako, oo. Ikaw mukhang hindi pa. She said dryly. Nilapitan siya nito. Ngunit muli itong lumingon sa dalagitang kausap kanina nang tawagin ito ng huli. Hey Marts, call me. Matamis ang ngiti ng teenager. Sure. Hindi na malayo ni Abigail that she was already glaring at Sander. Naglakad na sila palabas ng building. Hey, call me. Ang landi. Inis na comment na isang boses sa utak niya. Ito namang gagong to, sure daw. Hey, okay ka lang? You don't look good. Di naman ang binatang anyo niya. Parang napasa namang iniwas niya ang sarili dito. Ngunit hinawakan itong balikat niya at muling sinapa ang noon niya sa kabila ng protesta nito. You have a fever. Anitong tila nag-aalala. May dala ka bang gamot? Kumain ka na ba? I'm not hungry. Pero noon naman biglang kumulong ang sikmura niya. Sanders growled. Kumakain ka ba ng maayos? You really don't look good, Abby. I'm okay. I don't need your concern. Mabilis siya naglakad palapit sa kotse nito. Hindi ka okay? Anong oras ka huling kumain? Anong kinain mo? Patuloy pa nitong usisa. I said I'm okay. Walang anuman si Abby sa sakyan nito. Ano bang problema mo? Stop acting like a kid. Sita nito na makapwesto na rin sa driver's seat. Pinaandar nito ang sasakyan. Hindi siya sumagot at sinarili ang pagmamaktol. Walang salita nagbiyahe sila ng ilang minuto. Huminto ang kotse sa drive-thru ng isang fast food restaurant. I said I'm not hungry. She said sharply, subalit hindi siya nito pinakinggan at bumalik pa rin ang binata sa pagkain. Eat! Utos si Sander pagkalagay sa kandungan niya ng plastic ng burger at hot chocolate. I am not. Eat, Abby. Don't wait for me to shove the food in your throat because if I have to. Asik nito. Pinaandar nito ulit ang sasakyan. Gusto pa sana niya magprotesta pero kumulo na naman ang sikmura niya. Bakit nga ba ngayon pa siya nagutom? Grumbling to herself, sinimal na niyang kainin ng hamburger. Huminto muli ang kotse sa isang 24-hour drugstore. Lumabas ang lalaki at pumasok doon. Pagbalik ng sasakyan, agad itong kinuha mula sa plastic ang kahon ng cold fever, cooling gel sheets. I don't need that. Pero parang hindi niya narinig na pinlasar ni Sander ang fever-reducing gel sa noon niya. These are for kids. Protesta niya. Then tama lang yan sa'yo dahil para kang bata ka umarte kanina pa. Maanghang natura nito. Kinuha rin ito mula sa bag ng isang banig ng gamot at inabot sa kanya isang tableta. It will help bring the fever down. Seryosong mukha ng lalaki. Kahit labag sa kalooban, tinanggap na rin yun ni Abby at ininom iyon. Nakahanda kagad ang bote ng mineral water sa isang kamay ni Sander. Try to get some sleep. Ang binata pagkatapos. Di naman ito ang noon niya. Naguguluhang talitigan lang niya ang mga mata nito. Mapapatingin ka na agad sa doktor bukas bago pa lumalayan. There was genuine worry on his face and somehow, sa hindi niya malamang dahilan, that felt like acid to her. Why did it hurt seeing him so concerned about her? Iniiwas niya ang tingin dito. So how have you been these last days? Kaswal na tanong ni Sander habang nagmamaneho. Nanatiling nakatingin si Abby sa labas ng bintana at ni hindi ito nilingon. Okay lang. Kamusta ang injury mo? Sumasakit ba? Hindi na. Naramdaman niyang nilingon siya nito at narinig din ang buntong hininga ng binata. I'm sorry about what I did and I said in the hospital. It's okay. Walang ganan niyang sagot. Akala niya titigil na nito ang kakausisa ngunit nagulat siya nang bigla nitong ihinto ang kotse at ipark iyon sa gilid ng isang kalye. Liar! It's not okay, he said heatedly. Nanatili siya nakatingin sa labas ng bintana. Hindi ko alam ang sinasabi mo, she said uninterestedly. Tingnan mo ako sa mata, saka mo sabihin na okay. Utos nito. Tumigas ang ekspresyon niya. Sino ba ito para utusan siya? Inawakan siya nito sa balikat at pinwelsa siyang humarap dito. Look at me. Nanatili siya nakatingin lamang sa poro nito. I said look at me. Inawakan na nito ang mukha niya. Pumiglas siya. Ano ba?
This is annoying. Look at me in the eye or I will kiss you. Natigilan siya roon, pero sandali lang. Nang ibabaw rin agad ang pagiging palaban niya. Come on! Dapat alam mo ngayon na hindi umuubra sa akin ng threats and pressure. Let go of me! Nahinto sa lalamunan niya, ang iba pang sasabihin ang yumuko ito sa dako niya. Kinabahan bigla si Abigail. Yeah, I know that. Kaya nga sinabi ko yun eh. Nanlaki ang mga mata ni Abby. Bago pa napigilan ni Sander ang sarili, his mouth was already on hers. It was a joke nung una. Gusto lang niyang tingnan siya dito sa mata dahil naiirita siya sa hindi dito pagpansin sa kanya. Hindi niya balak seryosohin ng bantang iyon, but when he had touched her face and felt her skin, for the life of him he could not help himself. He wanted more. Her mouth was partly open dahil akmang sasagutin ito ng retort ang sinabi niya. Sinamantala niya iyon, and invading her mouth became easier. He felt her stiffen as his tongue touched hers, and it made him want to pull back. Wala sa bokabulary ni Sander ang mga halik ng unwilling na babae, but again, he found himself acting against his better self as he deepened the kiss. He kissed her selfishly, not caring about her hands, pushing at his chest. Hinigpitan niyang hawak sa batok nito and pulled her as close to him as possibly as he could. He tasted the chocolate in her mouth and it made him want to eat the whole. She pushed him away again, harder this time. Sander, let go. What? Bulyaw na tiniyaba perfectly normal ang ginagawa niya. You! Namumula ang mga labi nito at ang buong mukha. Her eyes were wide. Damn, she looked beautiful. What, Abby? Afraid to let go? May halong panunuya ang boses niya. He leaned forward and touched his lips to her left ear. Always playing safe, huh? Afraid to kiss me back? He bit its lobe and started to lick her jaw. I am not. Lalo siyang nas-turn on sa pag-i-stutter ng dalaga. He could tell she was affected by the kiss too. Sinamantala niyang pagkakataon. He began kissing his way to her lips again. Prove it! Hamon niya bago tuluyang sakupin muli ang mga labi nito. Nung una stiff pa rin to, but he really did not mind, as long as she was not pushing him away. Then her lips started moving against his. He pulled away involuntarily. What? Did I do something wrong? There was confusion in her eyes. Wrong? Hell no! For Sander, when it came to kissing him back, Abigail could not do anything wrong. No, just do it again, anas niya. He kissed her again. She was clumsy, awkward, and totally clueless on how to kiss him back, yet she was perfect. Kung alam lang niyang ganito ang pakiramdam ng mahalikan nito, noon pa siguro niya ginawa ito. Base sa pagtugon nito, parang nahuhulaan niyang yun ang first kiss ni Abby, o kung hindi man her first experience was lousy. He was way better than the freaking man. Wait a minute! Abrupt niyang pinutol ang halik. I am your first kiss, right? Talong niyang hinihingal pa. She looked at him, dazed. I'm your first kiss, right? He repeated, more impatiently this time. Hindi niya alam kung bakit importanteng detaling yun sa kanya. He felt very possessive of her and he wanted to haunt that bastard who took the privilege of being Abby's first kiss from him. Pumasok sa utak niya si Adam. Oh, he really would not mind hurting that man. Tila wala pa rin sa sarili ang dalaga. What do... Never mind. He captured her lips again. Saka na lang niya ito tatanungin tungkol doon. He needed to taste her lips again. It was greater than his need to know the answer to that question. Isang malakas na ingay mula sa kung saan ang naging dahilan para itulak siya magaling ni Abigail papalayo. What now? Protesta niya. Namimilog ang mga mata ng dalaga. Before he could react, she was out of his car. Damn! Mura niya saka lumabas dito ng kotse para habulin to. As if naman nag-contrive ang kapalaran laban sa kanya. May taxing dumaan at mabilis na nakasakay roon ang dalaga. Namasahe si Sander ng sentido. What now? Inis na tanong niya sa sarili. Anong ginagawa mo rito? Matabang na tanong ni Abby sa binata na mapagbuksan ito ng pinto. Isang araw pa na nakakalipas mula ng aksidente ito sa kotse at tayo pa sana niya makita si Sander hanggat maaari. Fiancé mo ako, remember? Sarcastic na sagot nito. Sabi ng dad mo, kailangan mo ng date para sa mall gathering niyo ng high school friends mo, so I'm here. Pumikit ng mariin si Abby. Mabuti na lang at nasa kwarto nitong kanyang ama at hindi sila nito makikita nag-aaway. I don't need a date, she snapped. Bumuntong hininga lang ang binata. At ayoko ring maging date mo. Look, Abby, ayoko ring gawin to but we have to play our parts until we find a way to break our engagement. So please, huwag ka na mag-inarte. She glared at him. Let's get this straight. Seryosong sagot ng babae. No touching. What happened that night was a big annoying mistake. Agaw ng binata. It's hormones, Abby. Babae ka, lalaki ako. Dark place.
That's just lust and hormones. It's perfectly natural. It meant nothing. He said dryly. Hindi siya nakasagot. Halika na't baka malate pa tayo. Nauna na ito naglakad palabas ng bahay. Matalim pa rin ang mga matang sinundan ni Abby si Sander. Of course, alam niya yon. It was just hormones. It meant nothing. She felt a twisting pain inside. Abby? Nagulat si Abigail na makita si Sander sa labas ng restroom kung saan siya sandaling magtatago. She was not enjoying the gathering at sa totoo lang, gusto niyang umuwi. Isa pa sa pagsisisihan niya ay ang pagsama ng binata sa event na to. Abby, are you feeling alright? Bakit ba hindi niya naisip na maaaring may mga kakilalang lalaki sa mga naroon? Ang mas nakakainis tila hindi basta acquaintances lamang ang ibang babaeng naroon. Hindi rin niya gustong narinig na komento ng mga dating classmates tungkol sa engagement nila ni Sander. Masyado raw silang magkaiba, kaya nakakagulat na nagkagustuhan sila. Pakiramdam niya insulto sa kanya mga yon. Bakit andito ka? Maang niyang tanong. Ang tagal mong nawala, akala ko may nangyari na. Kanina ko pa kasi napapansing parang di ka okay. May lagnat ka na naman ba? Dinamang muli ni Sander ang noon niya, pero mabilis siyang nakaiwas. I'm okay, wala akong lagnat. Sigurado ka ba? Medyo maputla ka. Ano bang sabi ng doktor? Akmang hahawakan siya nito sa balikat kaya tinabig niyang kamay nito. I said I'm okay. It came out more forcefully than she intended. Hindi niya kailangan ng concern ng taong to. It was hurting her so much to see him genuinely concerned about her. It was confusing her. Just leave me alone. Kalmado niya niyang sabi. Tumigas ang ekspresyon ng mukha ni Sander. Do you really hate me, Touch? That much? Hindi niya ito sinagot. Sa halip, iniwan niya ito tumiretso sa adjacent terrace ng hotel. Huminga siya ng malalim. Ayaw niyang makitang concern sa kanya si Sander. Ayaw niyang makita magandang trato nito sa kanya. Hindi niya gustong maramdaman na mabait ito o gentle o sweet. It was only making her what? Those are women I spent night or two with. Ang relasyon ko sa kanila purely physical, and I never presented it to be otherwise. It's hormones, Abby. Babae ka, lalaki ako. Dark place. That's just lust and hormones. It meant nothing. Umalingangaw sa utak niya ang mga sinabi nito. Purely physical. Ganun lang din naman malamang ang turing nito sa nangyari sa kanila. Walang meaning yon kay Sander, kaya hindi rin dapat bigyan ng halaga. Napatingin siya sa loob ng function room at nakita nakipagsayaw si Sander sa isang babaeng nakapulupot halos dito. She felt a sharp stab of pain. Napakagat-labi siya. No way! Anas niya. Hindi pwede maging totoong hinala niya ukol sa sarili. Not with Sander. There was nothing lovable about him. He was a womanizer, a dictator. Si Sander ang embodiment ng lahat ng kinakalaban niya. And yet, that man would never feel the same way for her or for anyone. Inevitable and endless pain lang ang aantuan niya nito. Hindi niya namalayan, may bumagsak na palang luha mula sa mga mata niya. Tula lang napatingin siya sa sahig kung saan pumatak iyon. Eto na nga, here are the tears. Abby? Wala sa sariling napatingin si Abby sa nagsalitang si Adam. Kapapasok lang nito sa terrace. Isa kasi sa mga kapatid ng katrabaho ay kaklase niya, kaya nararoon din to bilang date ng kapatid. Abby, are you alright? May panik sa boses ng binata. Adam, ang buong akala niya seryoso siya sa lalaking to. Pero ano tong nangyayari? She should be in love with this man. Adam, inawakan siya nito sa balikat. What's wrong? Masuyo nitong tanong. Pumikit si Abby ng mariin. It's okay kung ayaw mong sabihin. Gusto mo bang iwan muna kita? Should I call Sander? No! Halos pasigaw niyang sabi. Pilit niyang kinalmang sarili na makita ang kabiglaanan nito. I'm sorry, Napailing siya. Hinawakan nito ang mukha niya. Comforting at panay ng mga kamay ni Adam. He was so nice. He was so much like her. Bakit ba hindi na lang ang lalaking to ang pinili ng puso niya? It's okay, you can tell me anything. Magkaibigan tayo. Hindi na nito natapos ang sasabihin dahil may marahas na humiklat sa braso nito mula sa likuran. Nagulat si Abigail na makita si Sander sa harap niya. Listen up, bastard, and listen well. I don't like repeating myself. Kalmado pero menacing ang boses ng fiancé niya. Stay the hell away from my fiancé or you'll find yourself in deep social and financial. Hinawakan siya ni Sander sa siko. Hinilas siya palabas ng terrace at ng function room. Lahat ng mga mata natuon sa kanila. Hinilas siya nito hanggang sa empty hallway. What are you do? The rest of her sentence was cut by Sander's hot kiss. Abby. He hissed her name as he kissed and bit her neck. I'm your fiancé. You can't do this with anyone else. He grunted between bites and kisses in her jaw. Natigilan ang dalaga at wala sa loob na naitulak si Sander palayo.
What did you say? May revulsion sa ekspresyon ng mukha niya. Tumalim ang tingin nito sa kanya. I said I'm your fiancé. No matter how unwilling we are engaged. Kaya kahit anong mangyari, you can't do this kind of things with any other man than me. Manghang napatitig si Abby rito. Get off! Kalmado niyang utos. Seryoso ko. Mariin nitong sabi. So am I. Now get out. Malakas na itong tinulak papalayo. Ano bang problema mo? Kitang-kita niyang pamumula ng mukha ng lalaki sa galit. Stop playing with me, Sander. She said heatedly sa naglakad na palayo rito. Tula lang pinagbasa ni Abigail na nakabukas sa magazine sa harap niya. Sa isang buong page doon, naroon ang picture nila ni Sander, kissing hottie sa isang empty hallway. Sa kabilang page ay ang write-up na ang pamagat ay Miss Prim and Proper meets the Playboy. Mukhang kailangan natin gawing formal ang engagement ninyo, iha. Tulala pa rin si Abby nang balingan ng amang mukhang masayang-masaya. It was early Sunday morning at kasalukuyan sila nag-aalmusal ni Alejandro Silvestre nang iabot ito sa kanya ang magazine. Napag-usapan na rin namin ito ni Gilbert. Handa na nga ang lahat para sa formal announcement. Pwede na natin gawin yon kahit 2 weeks from now. We're really happy to see that things work out well between you and Sander. Nagpatuloy sila sa pagkain ng breakfast. Si Abby parang zombie habang kumakain. Natapos ang ama at nakalis na nga, pero nanatili siyang blanco nakatingin sa plato niya. Then, as if nahimasmasan siya bigla, mabilis siyang tumayo mula sa harap ng mesa at tinungon sa lid para magpalit ng damit. Kailangan niya makausap si Sander. What shall we do now? Pabalik-balik na naglakad si Abigail sa living room ng pan ni Sander. Calm down, pwede? Iritadong sagot ng binata na nakaupo sa may sofa. How can I possibly calm down? Medyo hysterical ang dalaga kaya dire-diretsong labas ng salita sa bibig nito. I-announce sila ang engagement natin. Mas magiging komplikado ang lahat kapag naging formal na yun. Kung hindi tayo gagawa ng paraan, madadala tayo and boom! The next thing we'll know, kasal na tayo. How could I possibly calm down? Lalo naging obvious ang iritasyon sa mukha ni Sander. Alam ko yon, hindi mo kailangan i-enumerate, he said sharply. Napatigil si Abby, tiningnan siya. Napabuntong hininga pagkatapos umupo sa tabi niya. I'm sorry. Alam ko namang naiinis ka rin dahil sa nangyari. Alam ko rin naman na you would probably rather die than get married to me. I understand that. I'm sorry. I'm really just acting like a kid here. Nahilamas itong isang palad ang mukha. Talagang nasa panic mode lang ako ngayon. Gusto ni Sandra na tumawa ng malakas. Damn! Alam ko rin naman na you'd probably rather die than get married to me. I understand that. I understand, ha? Sinasabi mo nitong ganun mismong damdaman nito. That she would rather die than marry him? Ganun ba ka-revolting ang pagkakasal sa kanya? Kung magsalita ito parang end of the world na. That really stung and irritated him more than he would ever care to dare to admit. Alam ko na, Sander. Annoyed pa rin tinignan niya ang katabi. I have an idea. Pwede kong kausapin si Adam and have him pretend na may relasyon kami. No way! Automatic at matigas ang tugon. Bakit? Disappointed ito. It wouldn't work. Kung may relasyon kayo, ano tong picture na to? Itinuro niyang larawan sa magazine na nakalatag sa center table. Pwede naman nating sabihin it's just a physical thing. Gaya na sinabi mo, it meant nothing. Sa tingin mo ba kakagatin niya ng parents natin? But that's the truth, she blurted out. He froze. Yeah, that was the truth. The kiss that meant nothing. It was just a stupid kiss, just lost in hormones. No fuzzy and warm emotions. God damn it! Parang bata nagmamakto ng boses sa utak niya. Still, kung totoong may relasyon kayo ni Adam, bakit ngayon mo lang sinabi? Bakit hindi pa nung una? Flawed masyadong kwentong yan. He said flatly. Kung gano'n naguhuramentado ang kalooban niya, gano'n naman ka nonchalant ang tono niya. Pero pwede ko namang sabihing humahanap lang ako ng tiyempo. Pwede naman yun, di ba? So, ibig ba sabihin ba nito? Okay na sa'yo na ang side mo mag-break ng engagement? Okay lang ba sa'yo na si Tito Alejandro ang magdala ng burden na hindi natupad ang dying wish ng mga nanay natin? Does this mean ayos lang sa'yo kahit may possibility na atakihin sa puso ang dad mo dahil doon? Sermon niya. Sana pala nung una pa lang sinabi mo na yan para hindi na tayo naghirap at gumawa ng kung ano pang plano. Nagsayang lang pala tayo ng oras. Tuya niya rito. Hindi maipinta ang mukha ni Abigail. You know I don't want that. Matigas ang tono nito. But if you haven't noticed, I'm desperate here and it's not helping that you don't seem very eager to come up with solutions. All you do is to criticize. Inis itong tumayo at tinampot ang bag sa coffee table. Nanatili siyang iritado nakaupo. Babalik ako bukas. Hopefully, mas fit ka na makipag-usap by then. Lumabas na ito ng pad niya. Asar na sa niya ang noo. Ano nga bang problema niya? Bakit ba nagtatagis ang bagang niya sa kaalaman na ayaw magpakasal ni Abby sa kanya? Ano ba talaga ang gusto niya mangyari?
What a selfish, arrogant, self-centered man. Bulong ni Abby sa loob ng elevator na pababa sa lobby ng condo building. Damn! Talagang imposible makasundo niya ang mga taong yon. Sumasakit talaga ng ulo niya. Isipin pa lamang to. Annoying bastard. Kung alam lang niya, ginagawa lang ito ng binata para asarin siya. Bumukas ang elevator. Akmang lalabas na siya na makaharap ang ama ni Sander. Uncle? Gulat na ano niya. Ngumiti ito. Your father said you might be here. Lumabas si Abby ng elevator. Pupunta niyo po ba si Sander? Tanong niya. Umiling ito. No, I wanted to see you. Can we talk for a while, Abby? Kahit medyo nag-aalangan, Abby smiled and nodded. They were seated at the cafeteria sa tapat ng building ng condo ni Sander. She tapped her fingers unconsciously and nervously sa table nila habang hinihintay ang order na kape. Abby, thank you. Sa wakas, nagsalita na rin si Victor Del Fiero. I know this engagement is a very selfish act of your father and mine. Nanatiling nakatuon ang tingin niya sa mesa. Noong unang akala ko talaga it would be impossible. He paused as if he wanted to collect his thoughts. Pagkatapos nagsalita ulit to. Alam mo ba na nung bata siya, he wanted to be a toy designer? Napatango lang si Abigail. Akala niya hindi ko alam. But I do, and yet despite that, hindi ko yun pinansin. I can only be too happy and relieved na hindi niya pinilit ang gusto niya. Wala siya naging resistance sa nag-aaral siya ng business course para maging successor ng family business. I am really a despicable father, don't you think so, Abby? Hindi sumagot si Abby. Sa tingin naman niya, hindi talaga to naghihintay ng sagot mula sa kanya. Kaya ngayon, I was really guilt-ridden dahil muli, I am imposing on him my will without considering his feelings. Pero nang makita kong article at ang picture niya sa magazine, you don't know how happy I was. The smile on his face reflected the relief and happiness he was telling her about. I'm happy to know that this is also what he wants. So Abby, thank you at binigyan mo ng chance na ma-develop ang relationship na to. Hinawakan itong kamay niya. Abby managed a smile, pero sa loob niya, she felt like hell. Mali ang matanda. Hindi yun ang gusto ni Sander. Ngayon lang niya na-realize ang totoo habang kinakausap at narinig niya ang kwento ni Victor. She would have known. The evidences were all in front of her from the start. The reason why Sander learned to massage at such an early age, why he gave up his dream of being a toy designer, yun din ang dahilan kung bakit unwilling itong i-break off ang engagement nila. Yun ay dahil sa sobrang pagmamahal nito sa ama. Kung hindi gaya niya, Sander was willing to give up his own happiness if it meant peace of mind for his beloved father. Abigail smiled painfully to herself. Akala ko ba, bukas ka pa babalik? Matabang na bungad ni Sander kay Abigail. Hindi pinansin ng dalaga ang sarcastic comment niya. Nilagpasan lang siya nito at dumiretso sa unit. Saka umupo sa sofa. Willing ka bang ituloy ang engagement? If you are, I am. Straight to the point agad nito. Natigilan si Sander. Anong nangyari? Bakit nag-iba yata ang ihip ng hangin? Kanina lang, halos mag-wage kang World War III para i-cancel ang engagement natin. Sagutin mo ang tanong ko. Hindi siya makasagot. It tears you up, doesn't it? His eyes snapped back at her nang marinig iyon. Tears me up? Kinakabahang tanong ng binata. She couldn't have possibly known the truth. Could she? That his... Damn! Mabilis niyang pinutol ang kanyang train of thought. Yung desire mo to make your dad happy at ang repulsion mo na magpakasal sa akin. It tears you up, doesn't it? Nakahinga siya ng maluwag. Yeah. Tumango siya. Bakit nga ba hindi niya naisip iyon? Plausible nga ang dahilang yun. So Sander, let's get to the point. Tumuwid ito ng upo. Ang tinatanong ko, are you willing to go through with this? Are you willing to spend the rest of your life with me para sa ikakapayapa ng mga magulang natin? If you are, then so am I. She said it so casually and so bluntly it almost made him wince. Alam talaga ng babaeng ito kung paano siya sasaktan ng husto. Tinitigan niya si Abby. Spend the rest of his life with her? It sounded so good to him. Halos nai-imagine na niyang tumanda kasama ang taong ito. Pwede ba talaga iyon? He began to look wary at napansin iyon ng dalaga. Kung ayaw mo, okay lang din naman. Ayaw kitang i-pressure. Pag-isipan mo muna. Akmang tatayo na ito at nataranta siya. All his doubts and dilemmas flew instantly out of the window sa takot na lumampas na lang ang pagkakataong iyon. It was now or never. Take it or leave it.
wala siyang luxury para i-analyze ang options at emotions niya. I'm willing. Mabilis niyang sagot bago pa tuluyang makatayo ang dalaga. Sa likod ng isip niya, alam niya na sa huli, kahit ilang detour pa ang gawin niya, iyon pa rin ang isasagot niya. It's a deal then. Inabot nito ang kamay sa kanya para mag-shake hands. Tiningnan niya lang ito. I've got a better idea. He kissed her fully on the mouth. You okay? Untag ni Sander. Niyakap nito si Abigail mula sa likuran, then kissed the side of her neck. Kissing him felt so natural now, na para bang ginagawa na nila iyon buong buhay nila when in fact, mahigit 2 linggo pa lang mula noong pagpasyahan nilang ituloy ang engagement. Asan sina Dad? Tanong niya sa nobyo. Nasa kusina sila ng bahay ni na Abby. Kukuha siya dapat ng dessert when Sander suddenly appeared behind her and kissed her. Katatapos lang nilang mag-dinner at pinag-uusapan ng pamilya nila ang mga huling detalye para sa formal engagement announcement nila. Nasa library sila, nag-uusap pa rin. Are you okay? Kanina ka pa parang lutang. He turned her around para matingnan siya ng maigi. Hinawakan nito ang noon niya. Wala ka namang lagnat. Hindi napigilan ni Abby ang ngumiti. Why do you always assume na kapag may mali sa akin, may lagnat ako? Siguro, kasi nung huling may lagnat ka, you acted weird. He kissed her forehead. Ito ba ang dadalhin mo? Pansin nito sa sliced fruit sa counter. Tumango siya. Kinuha na nito ang tray at nauna nang lumabas ng kusina. Nang hindi siya kaagad sumunod, tila nagtatakang tiningnan siya nito. Halika na! Tawag nito. Tila nahimasmasan siya at sumunod na rito. Sa library, they talked lightly about the engagement. Dahil may events planner naman, wala na silang dapat pang pag-alalahanin. Nagkwentuhan lang sila. Mga 9:00 na nang magpagpasyahang umalis ng mag-amang Delfiero. His father walked Victor to the car. Akmang susundan niya ang mga ito sa labas nang hilahin siya ni Sander pabalik sa loob ng bahay. Mabilis nitong isinara ang pinto, pulled her to him, then leaned down to kiss her. And of course, she kissed him back. Sleep tight. Huwag kang magpupuyat. Kaya ka siguro laging nagde-days off dahil lagi kang puyat. Narinig niyang bulong nito. Then, he kissed her forehead again, saka lumipbas ng pinto. Abigail stared blankly at the door. Okay lang ang nangyari. Okay lang na tumugon siya sa halik nito. Okay lang na paniwalaan niya ang concern nito sa kanya. Magiging asawa na siya nito after all. So definitely, okay lang na hayaan niya ang sarili na mahalin ito. Completely and without holding back. It was okay to be happy, right? Huminga ng malalim si Abby. It's okay. It's okay. It's only natural, she told herself desperately. Gusto niyang isipin na iyon ang pinakamagandang solusyon. Ginagawa niya ito para sa magulang niya. Para tulungan si Sander na mapasaya ang ama nito. Pero sino ba ang niloloko niya? She smiled disgustedly to herself. Ginagawa niya ito para sa sarili niya. Because it was making her happy. She was so happy. Halos gusto na niyang hilahin ng mga araw para makasal na sila. Para mapanatag na siya na makakasama niya ang taong iyon buong buhay niya. She was doing this because she was selfish. Hindi niya namalayan ang pagpatak ng luha. Abby, anong oras na ang... Abby! Blankong napatingin siya sa ama na kapapasok lang ng bahay mula sa paghahatid sa bisita. Dad, pumapatak pa rin ang luha niya. Abby, anong nangyayari? Why are you crying? Hinawakan siya nito sa balikat. Dad, ulit niya. Blanko ang ekspresyon ng mukha niya, pero pumapatak ang mga luha. Abby, what's happening? Don't be like this. May panik na sa boses nito. I'm okay, Dad. There's nothing wrong. I'm just... Don't mind me. Pero kabaliktaran niyon ang itsura niya. Tinitigan siya ng ama and his expression became very, alam ni Alejandro, Abby would not cry like that unless it was really painful and difficult for her. Niyakap siya nito at iyon ang nag-trigger ng emotions ng dalaga. She broke into sobs. Dad,
I think I love him. Dad, anong gagawin ko? I'm being selfish. Iyak niya. Hinigpitan nito ang yakap sa kanya. Dad, it's painful. It really hurts, Dad. Akala ko, I'd be okay. I thought I can go through with this. But Dad, I love him. I don't think I can go on not like this. Not this way. Abby, I'm sorry. I'm really sorry. This is all my fault. Hinalikan nito ang buhok niya. I'm sorry, Abby. I never want to hurt you like this. We will make this okay. I'll make this okay. I'm sorry, Abby. I'm sorry. She kept crying and clinging to her Superman. Busy ka ba? Pwede ba tayong mag-usap? Pinuksan ni Sander ng maluwang ang pinto ng pad para patuloyin si Abigail. Siyempre naman. Naglakad siya papunta sa living room. He motioned her to sit down. Want anything? No, I'm okay. Hindi rin naman ako magtatagal. Napakunot noo siya sa kaseryosohan ng dalaga. Umupo siya sa tabi nito sa sofa. May problema ba sa engagement preparations? Did the planner contact you? Nakita niyang nag-stiffen ang likod nito. Kinabahan siya bigla. Hindi tuloy ang engagement, Sander. He froze. Ilang sandali ang lumipas bago siya nakabawi. What do you mean? Hindi natuloy? He asked cautiously. Huminga ito ng malalim, tumingala at kumurap bago tumingin ng diretso sa mga mata niya. Kinakausap na ngayon ni Daddy si Uncle Gilbert. Don't worry, my side will take all the blame. I know your father will definitely be crushed. I really can't ask for forgiveness for that. Ayokong mag-sorry dahil pakiramdam ko I don't deserve. Bakit? He knew his expression was hard. Ramdam niya ang pag-iinit ng mukha. Iniwas nito ang tingin. Because it's not right. Hindi tama ang dahilan natin para magpakasal. Humigit ng hangin si Sander. Somehow, nakahinga siya ng maluwag. At least, hindi dahil may mahal itong iba or something along those lines, maaari pang lusutan ng sitwasyong iyon. Look, Abby. Lumuhod siya sa harap nito para maging magka-level ang mga mukha nila. Napag-usapan na natin to, diba? We agree that this is the best solution. Isa pa, halos tapos na ang preparations. We can do this. We get along with each other well. It wouldn't be so bad. Ngumiti ito ng mapait pagkatapos ay umiling. Doon na siya nagsimulang magpanik. I don't think it would work. Ang sabi ko, ayaw kong mag-sorry but then don't. Hinawakan niya ang mga kamay nito. Huwag kang mag-sorry. Ituloy natin ang engagement gaya ng plano. We're gonna be okay. Abby, we won't. Giit nito. Her eyes started to redden. This is not the best for the two of us. We won't be happy like this. Mas hinigpitan niya ang hawak sa mga palad nito. We will be happy. Come on, Abby. Sander, please. Don't make this hard. Akala mo ba pwede kang mag-back out na lang ng ganito basta? Tila nagulat ito sa galit sa boses niya. May invitations na. Nasabihan na ang media. We're as good as formally engaged. Ngayon ka pa mag-back out? You can't do that. Alam mo ba kung gaano kaseryoso to para sa pamilya at reputasyon natin? Talagang nagpapanik na siya. Gagamitin na niya ang lahat ng alam niya. Kahit intimidation pa para lang hindi ito mag-back out. I know that. Kaya nga sinabi ko na ang pamilya ko ang aako ng lahat ng responsibilidad. Don't worry. We're even willing to pay moral damages kung sakaling maisipan niyong magsampa ng kaso. Walang trace ng sarcasm ang boses ni Abby. Genuine sincerity lang. That made everything worse. Even so, hindi yun sapat. What's happening? Why this all of a sudden? Okay naman tayo, diba? We get along so damn well. We're very comfortable with each other. Even so, hindi yun sapat. Gaya nito sa sinabi niya, it won't work out. Tumayo ito mula sa sofa at naglakad palapit sa pinto. Nanatili siyang parang tuod sa kinaroroonan. Tulala habang nakaluhod sa harap ng sofa kung saan nakaupo kanina ang babae. He was going to lose her. Tumayo siya agad at mabilis na nahabol ang dalaga
bago pa ito makalabas ng pad. You can't leave me like that. Asik niya pagkahagip sa braso nito. She was pinned between the door and his body before she knew it. Nanlalaki ang mga matang napatitig ito sa kanya. Ikinulong niya ang mukha nito sa mga palad, leaned down, and did the first thing that came to his mind. He kissed her. He would not let her push him away. Not from this kiss, not from her life. He had never been this so desperate in his life. Wala na siyang pakialam kung masaktan siya. He did not care if at the end of this, he would find himself in misery. He just wanted to keep Abby, wanted to be with her. He just could not lose her. Kaya niyang tiisin kahit ano pa, huwag lang iyon. Don't leave me, I love you. He sounded pathetic, he knew. Pero wala na siyang pakialam. Kung kailangan pa niyang lumuhod, gagawin niya. Huwag lang siya nitong iwan. He rested his forehead against her at mariing ipinikit ang mga mata. I'm not kidding. Seryoso ako. I really love you. Naramdaman niya ang palad nito sa pisngi. Then she said in a soft yet sad voice, she said, "You don't have to go that far." Napamulat siya at nasa lubong ang paningin ng dalaga. I know you want to make your father happy. That's not it. He snarled through gritted teeth. Siguro sa palagay mo, mahal mo ko. You convinced yourself that you do. Pero subconsciously, Sander, it's all really because you wanted to. Damn it. Don't treat me like one of your wretched clients and don't you dare use Psych 101 on me. Sikmat niya. Hinawakan niya ang mga balikat nito. I know what I'm feeling. Hindi ito out of responsibility o dahil gusto kong pasayahin ng tatay ko. I'm doing this for myself. Huminga si Sander ng malalim para pakalmahin ang sarili. Abby seems shocked by his anger. Kaya pilit siyang nagpapakahinahon bago nagpatuloy. Gusto kong i-deny nung una. Gusto kong isipin na out of responsibility nga ito. Out of love kay Dad. I didn't want to fall in love. It's not in my plan. I saw how miserable my father was. I know it's because he loved my mother so much. I never wanted to hurt that much pero aniya at huminga ng malalim. If it means losing you, if it means not being with you, Abby, then I'd rather endure all those pains. If loving you would bring me hell later, so be it. I'll burn happily. Niyakap niya ito. Even for just a little while, okay lang. I'll take all I can. Just please, stay with me. Let's stay together as we possibly can. Please, he said weakly. Just don't leave me. Nasabi na niya. Nasabi na niya ang mga bagay na takot siyang aminin kahit sa sarili niya noon. Mga bagay na tinaga niya sa bato na mamatay muna siya bago sabihin. But he had said them all. Bear them all. Now, he was vulnerable and weak. Walang defenses para protektahan ng sarili. Yet he did not care. Naramdaman niyang kumilos si Abby. Her hand went up to hug him and it made his knees weak with relief. Hindi ito nagsalita. Hindi nag-confirm ng feelings nito para sa kanya. But it was fine for him. He was not asking her to love him back. Hayaan lang nitong makasama siya ay sapat na. He would not ask for anything more. Itinaas niya ang mukha at hinalikan ito sa noo. Pagkatapos ay niyakap ulit ito ng mahigpit. So here's the last question. What made you fall in love with your fiancé, Miss Andrade? Sa gilid ng mata niya, hindi nakalagpas kay Sander ang tila pag-stiffen ng ngiti ni Abigail. He casually draped his arms around her shoulders. Hey, how come siya lang may ganyang tanong? You should ask me that too. Pagda-divert niya ng tanong, tumawa ang interviewer nila. This month, sila ang napiling gawing cover ng isang sikat na society magazine para sa kanilang engagement announcement. Nasa living room sila ng pad ni Sander. Well, sure, but it seems like nasagot mo na yon dun sa mga naunang tanong. He did? Ganoon ba talaga ka-obvious ang feelings niya kay Abby? He felt his fiancé squeeze his hands. Tiningnan niya ito. He's really not hard to love. Narinig niyang saad ng dalaga. As I've said nung una, I didn't like him. We were so different.
Contradictory ang lahat tungkol sa aming dalawa. Lahat ng ayaw ko, nasa kanya. But as I get to know him better, nakita ko na he's not really as bad as I initially thought. Hindi man niya aminin, Sander has a kind heart. She glanced at him, smiling. You probably don't believe it too, diba? Baling nito sa interviewer. Nagtawa na ng dalawa. Natawa na rin si Sander. He's selfish, yes. Pero naging totoo lang siya. He knows what he wants and tries his best to get it. Minsan nga lang, he could hurt some people on the way. Tumawa ulit ito. Still, I think I came to like that about him. I suppose, I came to like his guts. Ang totoo, the more I know about him, the more I like what I'm seeing and she paused for a bit then smiled. Well, he made me realize a lot of things about myself. Good and bad things. Actually, more on the bad things. For example, I always thought I was honest and fair and brave. But when I met Sander, when I started to have feelings for him, I found out just how frail, scared, and selfish I am. This may sound corny pero I've always thought I wanted to fall in love madly and deeply like in the movies. You know, get through all the hurdles and experience all the pains and heartache of love. Natatawang sabi nito. Yeah, I know what you mean. Tumawa na rin ang interviewer. But when I met Sander, I find myself trying so hard not to fall in love. We all know that he's a playboy and all, diba? Hey, angal niya sa statement nito. Nagtawanan lang ulit sila ng dalawang babae. I was afraid to get hurt. I knew loving someone like him would be painful, so I wanted to run away. But how much he loves his father and how could he do almost anything for him, it made me feel ashamed of my selfishness. Heto ang daong lagi kong sinasabihan na selfish at self-centered, yet this person is ready to give up his freedom and playboy lifestyle para sa tatay niya. At heto ako, someone who prided herself as kind and at some extent selfless, yet desperately trying to protect myself so much simply because I'm afraid to be hurt. Simply because I'm selfish and I love myself too much. I decided na magiging kagaya niya ako. I wanted to go on with the engagement too, para sa dad ko. Pero 2 weeks lang ang tinagal. Hindi ko na kinaya. Again, I found out na mas mahal ko talaga ang sarili ko kaysa sa dad ko. Hindi ko talaga kaya na makasal sa kanya when I'm so in love with him and I know he doesn't feel the same way. Again, I ran away. Then he did something that made me feel rather ashamed of myself. He told me that he loves me. Sander froze at that. At ang interviewer naman, napakunot noo. That made you feel ashamed of yourself? Tanong nito. Ngumiti lang si Abby. Yeah, kasi he made me see an ugly side of me. Ipinakita niya sa akin just how coward I am. He's someone who swore he'd never want to fall in love hard dahil masakit yun. But then, he bravely and honestly admitted his feelings for me. She smiled. I've always known that we're opposites sa simula pa lang. But I never thought that we're opposites this way. And before I knew it, I was already deeply in love with him. What you said dun sa huling tanong, is that true? Or did you just made that up para maging maganda sa article? Kanina pa nakaalis ang interviewer and they were cuddled up sa sofa sa living room. Nakatalikod si Abby sa kanya habang nakayakap ang braso niya sa nobya. Tinawanan ng dalaga ang tanong ni Sander. Crap, angal niya sa sarili. Tama bang tawanan siya nito gayong ganoon siya kaseryoso? He buried his face on the crook of her shoulders in frustration. Determinado siyang huwag itong pilitin na tugunin ang feelings niya. Pero nang marinig niya ang mga sinabi nito kanina, hindi niya naiwasan na tumaas ang kanyang hope meter. Tumihit ito para maharap siya, pagkatapos ay idinikit ang noo sa noo niya. It's true, Abby said simply. Natigilan siya. Hinawakan niya ang balikat nito. I'll take that. Kahit na sinasabi mo lang yan to appease me, I'll take that. So you can take that back. Seryoso niyang sabi. Abby kissed him softly on the mouth. I won't. Tinitigan niya ito sa mga mata. Gusto niyang itanong kung seryoso ba ito, pero hindi niya magawa.
Natatakot siyang sabihin nito na joke lang yun. So instead, he leaned down and kissed her, umaasang makukuha roon ang sagot na kailangan niya. He kissed her hard and she responded to him with equal intensity and force. He bit and licked her jaw and neck. I love you. I really do. You shouldn't have said that. Because now that you've said it, I really won't let you go, even if you cry or complain. That's a lie, he said all of a sudden. What? He smirked nang makita ang dazed expression sa mukha nito. Ang malaman na kaya niyang gawin ito kay Abby to the point that she could not keep the track of their conversation, kung matatawag man iyong conversation, felt so good. Never mind, he bent down and kissed her again. Ang sasabihin niya sana, kasinungalingan iyong sinabi niya na hindi na niya ito papakawalan ngayong sa inamin nitong pagmamahal para sa kanya. Sa loob-loob kasi ni Sander, kahit pa nagkataong hindi siya nito natutunang mahalin, he still won't ever let go of Abby. Makalipas lang ang ilang linggo ay ikinasal na sina Abigail at Sander. Isang engrandeng kasal ang idinao sa bansang Switzerland. Base sa natuklasan ni Sander, ang dream wedding ni Abigail ay sa Switzerland maikasal. Kaya naman, walang sinayang na oras si Sander. Hinire ng binata ang pinakamahal na wedding organizer. Para sa binata, once lang silang maiikasal at deserve ng dalaga ang ganitong bagay. Abot hanggang langit naman ang mga ngiti ni Abigail sapagkat ni minsan ay hindi niya naisip na may taong nagmamahal sa kanya ng ganito. Maluha-luha habang naglalakad sa aisle ang dalaga. Finally, sa simbahan pa rin ang destinasyon nilang dalawa. After all that had happened, hindi nila lubos maisip na ang dating magkaaway ay silang magiging magkasama habang buhay. At pagkatapos nga ng kasal, ay dumiretso agad sila sa hotel para sa reception. And a few months later, nagsilang ng malulusog na triplets si Abigail. Nagulat silang lahat nang malamang triplets pala ang dinadala niya. Natatawa na lang ang daddy ni Sander, sapagkat triplets rin pala ang mga ito. Biniro pa nito ang anak na si Sander sapagkat naman na raw ito ng binata sa kanilang pamilya. Napuno ng tawa na ng kwartong kinalalagyan ni na Abigail at ng mga bagong silang na sanggol. Talaga nga namang mapagbiro ang tadhana. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa muli, salamat po.